kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhing sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Kahit tagal mo nang hinihintay, pag-angat ng buhay na sa iyong mga kamay. Gustong makibahagi, gustong mag-iisa sa pag-unlad ng ating bansa. Huwag nang mabahala, PhilSys ang kasangga mo. Tunay na serbisyo ay maaasahan. Sama-samang uunlad sa paraang makabago. Taas noo kahit kanino magpakilala. Eto na ang PhilSys, ID natin to, ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ang PhilSys, ID natin to, sa ID natin tuloy ang progreso. Maihahatid ang tulong sa mga nangangailangan, mabisa, mabilis at ligtas sa korupsyon. Sisiguraduhin walang mag-iwan sa mga benepisyo sa lahat ng mga Pilipino. Huwag nang mabahala, PhilSys ang kasangga mo. Tunay na serbisyo ay maaasahan. Sama-samang uunlad sa paraang makabago. Taas noo kahit kanino magpakilala. Eto na ang PhilSys, ID natin to, ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ang PhilSys, ID natin to, sa ID natin tuloy ang progreso. Makabagong Pilipinas ay nandito na, makilahok sa papunlad at magpakilala. ID natin to, tara na mag-isa. Sa ating pagsulong, tayo ay sama-sama. Tayo ay sama-sama. Eto na ang PhilSys, ID natin to, ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ng PhilSys, ID natin to, sa ID natin tuloy ang progreso. Alaya? Ah, okay. Okay na. Okay, so on air na tayo, Sir Chris. So, good morning. So, Maya Payabak po, kasi bayo na, Maya Payabak Central Luzon, Maya Payabak Pampanga, Maya Payabak Guagua. So, minsan pa po na PSA Talakayan sa Radyo Guagua 99.9 FM. So, I hope I got it right, Sir Chris. Yes pa rin po. ako mo pong magkamali katang makanita 99.1 niya po kanina sabi ko. Anyway, so today is Friday, Friday. June 17, 2022. So,
Once again, PSA Talakayan sa Radyo Guagua. Depo, every Friday po kaya kaming kay. So, we are bringing you topics na talagang makabuluhan na pwede tamo pong pisabyan Kenny, bakanta, din kaya katamong followers, sampung listeners keng radyo, ang po keng kay, Manal Bekeng Facebook live stream tamo si Sir Chris. Yes, Sir Bon. So, kay, before pala ito, good morning Sir Chris. Good morning, Sir Bon. Good morning sa mga nakikinig at nanonood sa ating FB Live. Magandang umaga po sa inyong lahat. Yes, good morning. So, kay, anyang last week, Sir Chris, medyo masanting kaya katamong discussion. Although, anya ka kahit ang topic tamo, pero malawak niya kasing coverage Yes, sir, na yan. true. Civil registration niya ito. Particularly, karitang delayed registration, karitang documents. No? Yes, Sir Bon. And sabi nyo nga pin, Sir Bon, napaka iksi lang ng presentation natin pero umabot tayo ng 2 oras sa pagtackle. Lagpas pa tayo ng 2 hours. Overtime pa tayo. Sa pagtackle nung topic lang na yon. Actually, Sir Bon, yung topic natin today is medyo related siya doon sa naging topic natin. I heard meron tayong bagong bisita ngayon, Sir Chris, na medyo maganda at good news ang pag-uusapan natin. Yes po. This is in connection also with the civil registration Yes po. project Sir ng ating opisina. Yes po. So, ipakilala mo ang ating guest, Sir Chris. Yes po, Sir Bon. So, bali ngayon po, nag-invita ulit tayo ng guest natin from PSA Pampanga po ulit. Siyempre, kasama po namin sa opisina. And ang RO1 po, or Registration Officer 1 ng Civil Registration Unit ng PSA Pampanga. So, siya yung asawa nung kasama naman natin last week, Sir Bon. Oh. Asawa nung kasama namin last week, no? Yung topic is civil registration. Then, so makakasama po natin ngayong umaga si Ma'am Angelica Vergara Mercado. Good morning, Ma'am. Good morning po, Sir Chris and Sir Bon. And sa lahat po ng ating mga tagapakinig sa munisipyo ng Guagua at sa ibang lugar po. Siyempre sa mga ating mga followers sa ating Facebook Live. Good morning po sa ating lahat. Yes, good morning, Ma'am Laika. So, yung last week, yung guest natin, kasama natin yung kanyang in behalf. Yes po, yung kanyang asawa last better week. half. Yes po. Correction, better half. Better half. Ngayon, hindi siya half eh. Almost 3/4. Diba? So, Yung medyo size. natawa lang ako doon kanina yung pagkakit natin. Oo, sir, kasi nakakatingal po ang What a day, pagpunta what a dito. day. Kasi Sir Bon, ipaalam lang namin sa mga nanonood at nakikinig, no po. Nasa 4th floor po kami and inakyat po namin 'yan. No, so nakakahingal po talaga yung pag-akyat. Well, anyway, kahit na nasa 4th floor tayo, we are still in grateful. Yes po. Pasasalamat natin sa ating local chief executive na si Mayor Dante Torres for giving us these wonderful opportunities para maibahagi sa ating mga mamamayan o yung ating tagapakinig yung mga bagay-bagay na importante or mahalaga sa buhay ng bawat Kapampangan, hindi lang sa mga Kapampangan, pati na rin sa lahat ng tao dito sa Pilipinas. Lahat tayo kasi Yes concern itong civil registration Yes po, Sir Bon. na matters na to. And going to our topic, merong inahandang Presentation. usual Presentation. Yes po. ang ating bisita yung para nakikita ba sa live stream ba tayo sa Facebook yung Yes po. presentation? Ayan, so Okay, ayan. so para at least nakaka-follow yung ating mga followers sa Facebook at saka yung mga nakikinig sa radyo para masusundan yung mga pinag-uusapan natin dito. Ma'am Laika, eto na po yung unang natin. Yes po, Sir Bon. Handa na ba? Ready na ba? I-break mo nga yung yung magandang balita para sa Ayan ating po, lahat with regards to this civil registration project ng ating opisina, ma'am. Meron na naman pong isang bagong proyekto po ang ilulunsad ng PSA kung saan makakatulong po ito sa ating mga kababayan, Yes. Lalo na po yung mga hindi pa po talaga na-rehistro yung kanilang mga birth certificate. So isa po itong proyekto na lubos po na makakatulong sa atin na ilulunsad po ng PSA this year po, this 2022, and hopefully po sa second sem po ng year na to, mailunsad na po talaga natin siya. Ma'am Laika, nabanggit mo kanina yung registration ng ating mga kababayan at saka yung mga tagapakinig natin sa Radyo Guagua 99.9. So, hindi ba magkakaroon ng conflict ito with regards to the activities of our partners
civil registration, halimbawa yung mga mobile registration Opo. nila, ma'am? Hindi naman siya affected, sir, kasi through this project talaga, kakailanganin din po natin yung tulong nila. So, hand in hand po tayo. So, ibig sabihin, ma'am, this is in connection with Yes po. This the is local civil in registrar. connection and with the assistance po ng ating mga local Yes, civil ayun, registrars ang po maganda sa ating doon. mga munisipyo. So, ibig sabihin, nung talagang magtatrabaho tayo, PSA and LCRO, LCRO. LGU, Yes po. partner pa rin yan, walang iwanan yan. Opo, wala po tayong iwanan, kapit bisig po tayo sa pag-angat po ng ating civil registration and vital statistics po. Yes. Kasi isa ito sa mga advocacy din ng ating mga LCRO, yung Opo. yung 100% registration sa Registration kanilang po. area, Correct. And not only sa kanilang mga hindi lang mga pinanganak dun sa kanilang munisipyo, but also they will extend assistance to those na Dun sa mga tinatawag po natin na out of town registration, yung mga nandito po sa probinsya pero nasa ibang lugar po sila pinanganak. Oh yes, maganda malaking pong project. tulong po ito Malaking dahil assistance 'yun para hindi sa na ating sila luluwas. Well, anyway, Ma'am Laika, sige, proceed po tayo sa ating presentation para Yes at po. mabigyan natin ng talagang complete information yung ating mga tagapakinig. Yes po. Ang ating i-discuss for today po ay yung ating tinatawag na Field ID Birth Registration Assistance Project. So, as introduction lang po, no, yung PSA po kasi kilala yan. Talaga kapag, for example, pag may nakausap ka, pag sinabi nilang, narinig nila yung PSA, talagang tumatatak sa isip nila, birth certificate. Yan, tama. So, hindi lang naman po yung trabaho ng PSA yon. Pero ngayon, dahil sa Field ID Birth Registration Project po, mas papaigtingin pa po ng PSA yung assistance niya sa ating mga kabalen. So, with this project, talagang tutulungan po natin sila, lalo na yung mga walang magastos po talaga para makapagparehistro. Okay. Ma'am, ang nasa title dito, ma'am, PhilSys birth registration. So, paano pumasok ang PhilSys dito, ma'am? May ko-connect na po natin yung PhilSys kasi dahil nga po nailunsad yung ating Phil ID or yung national ID na tinatawag, kamakailan lang po, may mga natuklasan po tayong mga kabalan po natin na hindi makapagparehistro kasi walang-wala po silang mga ID. At the same time, hindi po registered yung birth nila. Ayun. So, doon nag-root ang lahat, kaya Opo. nagsagawa ng ganyang project ang Oo. ating opisina kasi nalaman nila doon sa kanilang mga inihingi nating requirements sa Wala po pagka-ID. sila. Yun pala yun. Kaya tinatarget ng ating opisina ngayon na talagang magkaroon ng registration. Opo. At the same Ma-registered time sila. ba, ma'am, pag halimbawa, narehistro, ano ba yung process? Ayun po. Paano yung kukonect doon sa ID? I-register po natin sila dahil isa sa mga requirements po sa national ID ay yung ating PSA birth certificate. Yes, So yes. dahil magkakaroon ka na ng birth certificate, may rehistro ka, after nun, ma-rehistro ka na rin sa ating national ID. Yes. Yun po yung pinaka aim po ng proyektong ito. So, ibig sabihin, two birds in one stone Yeah. yan. Kung Yung talagang parang- titignan mo, Opo. nagkaroon ka na ng registration sa birth mo, at the same time, magkakaroon ka pa ng Phil ID. Phil national ID. Marerehistro ka pa sa Phil ID. May bayad yan, ma'am. Wala po. Oh, yun. Missing ko, walang bayad yan. Wala Wala. po. Yun ang the best doon kasi Yan. Kasi Sir Bon, eto no, sa Phil ID po walang bayad, Mm-mm. including itong project na ito, wala Wala na namang pong bayad. So, walang gagastusin ng tao dyan. Wala po. Fully Subsidized. shouldered po siya ng PSA. PSA. Yun ang Yun. maganda dyan So, kasi yan ang kagandahan ng mga project na talagang parang PSA is bringing the public service closer Yes to the po. people, ano? Yes Yung po. kung wala kang ID, we will provide you with this ID. Kung wala kang requirements. rehistro, Wala kung ka- wala kang rehistro, bibigyan ka namin ng requirement para magparehistro, Yes po. di ba? Yung isang ID o yung para makakuha ka ng ID, kailangan mo ng birth certificate. Yes Kung po. wala kang birth certificate, wala kang registration, i-re-registro ka namin para makakuha ka ng ID. At kami Napakaganda pa kaya ang nga sinabi lalapit ko sa two inyo. birds in Yes. one stone, Opo. ano? So kami na po ang lumalapit sa iyo, PSA na lumalapit sa inyo. Pero of course, in coordination, sinabi mo nga kanina, ma'am, In coordination and assistance po ng ating mga local Local civil civil registrar, registrars. mababayat at saka masisipag na Shout civil out po registrar. sa ating mga Okay? Sa ating LCRs. CRELPA, all CRELPA members po, ano po. So, isisingit ko na lang para magkakaroon sila ng meeting, yan po. conference Yan. this This month. coming mga days. This coming week po.
yung mga invitation po ipapadala na this weekend. It is just very unfortunate, Sir Chris, na hindi ako makakapag-attend kasi meron akong 2 weeks training. Sa Ayun. next week, wala po ang inyong lingkod, ano? And then the following week, wala din po ako. So, 2 linggo. So, 2 linggo Linggo ko ang akong mag-isa. susunod, Sir Chris. Solo flight, next Sir week. Solo flight ako next week, so ah, maghahanap na ako ng aking guest sa Okay. mga susunod na linggo. Ma'am Laika, ano yung pinaka main goal and objectives ng project na to? Ayun nga po, tulad ng nabanggit kanina, so yung mga kabalan po natin na hindi pa rehistrado talaga, yung birth certificate nila, tutulungan po sila ng PSA para at least magkaroon po kayo ng mga birth certificate. Hindi lamang po yung mga kabalan natin, no? Pati po yung mga nandito na ipinanganak po sa ibang mga lugar. Yes. So tutulungan din po namin kayo through the out-of-town registration po na Registration, tinatawag. At the same time, kapag nakarehistro na po yung birth certificate nyo, doon naman po papasok yung pagkarehistro nyo po sa ating national ID. Ayun. So yun po talaga ang ini-aim po natin. So, So, wala ibig sabihin, Sir Chris, hindi ka tayo mapadaan, ano? Walang pinipili yan. Opo. Kahit na hindi ka taga Guagua, Opo. kahit na taga Manila ka, Opo. Basta nandito ka sa Pampanga. basta nasa Pampanga ka, covered ka ng project na to. Opo. Tutulungan po kayo Okay. ng PSA Sir para Chris. makapagparehistro po kayo. okay. So, eto ba ma'am, meaning ba nito yung mga tao mismo, sinasabi nga pupuntahan natin, talagang pupunta tayo sa kanilang mga bahay at Opo, may mga ilulunsad po tayong mobile registration po. Yung mga mobile registration po with cooperation nga din po ng mga LCR po natin. Pupunta po tayo sa mga munisipyo. Kaya Kapampangan, sir, bala mo, mangulap tamo, paratang alipa may rehistro. Okay. Paanta po yung gawan tamo with this project. Medyo masakit yung bagay, mangulap makanyan, ma'am, di ba? Masakit Talagang din. yung ubalo kasi, nino ka rin kay. Kasi Paano sunod magiging, na po, ano ma'am, parang pre-empt ko na yung ano, paano ba yung magiging approach ng ating mga pagre-rehistro nito? Are we going to go house to house or what? Sa barangay lang tayo? Baka po yung binabalak namin yung sa barangay po, tapos magtatawag po tayo. So at least, nandun na tayo sa certain barangay, hindi na po sila lalayo. Okay. Yan, hindi na po sila pupunta pa talaga sa mismong opisina ng PSA. So through mobile registration, mag-set up po tayo sa isang barangay per se or sa isang opisina, na doon po sila pupunta para ma-rehistro po natin sila. Oh, yun. But of course, syempre, kailangan pa rin ng coordination with our sa barangay local Opo. chief executive. Ayan Ano po? Mag-start na yan po yung coordination po natin, no, sa ating mga munisipyo at mga barangay para at least matulungan po nila tayo kapag nag-start na po yung Ayun. project na ito. Okay. So, ma'am, hindi like, ano na, yung parang sinasabi natin dito, ano ba yung, sino ba yung mga pinaka-target ng project na to? Ay, yung pinaka-target po natin talaga yung mga IPs, yung mga nasa malalayong lugar na hindi talaga kaya na pumunta sa mga munisipyo para magparehistro, yung ibang mga Muslim din po na kapatid natin na hindi pa rehistrado, yung mga nasa poor sector po. Sila po talaga yung target nating matulungan with this project. Oh, kasi parang ang ano, kung tinitignan mo kasi yung ibang kapatid nating mga ITAS, yung mga IPs ay nasa bundok, di ba? Opo. Parang medyo yung transportation nila, yung Opo, pagta-travel mahirap mo, po kasi yung access mahirap. nila sa mga services po na pinoprovide ng government. So, with this project, tayo po yung lalapit sa kanila. So, tayo ang pupunta sa kanila, ma'am. Opo. Doon sa kanilang mga ano, Yes po, sa kanilang mga lugar. mga lugar nila. So, tayo ang mamumundok. So, kung hindi sila makababa, tayo ang aakyat para sa kanila. Ano po? So, magandang ano po ito, magandang proyekto po ito ng ating ano, ng ating ahensya, particularly ng PSA, no? Yung ang goal po talaga nila is magkaroon tayo ng 100% registration. So, may mga target po yan na bilang, Ma'am Laika. Opo, sa pagkakaalala ko po sa Pampanga, nasa total of 30,000 plus po ang hahanapin pa po natin na hindi rehistrado. Naku. Madami-dami. Against sa total population ng Oo, Pampanga, medyo, medyo mahirap po siya. medyo. Pero syempre, yun nga po, sa sinabi ko kanina, with the help and assistance po natin mga LCRs and barangay officials, Kakayanin natin. Kakayanin po natin Oo, para oo. sa bayan. Syempre. Oo. Sa 2.6 million, Sir Chris. So, 30. hanapin mo yung 30,000 doon na ano. Plus yung mga bagong panganak pa na hindi Apo. nare-rehistro. So, at least, ang calculation ko doon is more than 30,000 or aakyat na tayo ng 40,000 kasi mga ilang ano na di ba? 2 years na ang nakalipas na census. 2020, 2 years na. So, every year may pinapanganak. Yes. So, hindi naman lahat yon di ba, na
mawawa 100% registration ng mga ano, kung minsan nagkakaroon ng problema, Opo. 'di ba? Financial, may mga factors talaga na ano. Kaya So, nga, kung iano natin Sir Bon, no, kung sakali man no, dun sa mga areas na pupuntahan ni na Ma'am Laika in the future no, or this coming year, definitely ma-i-implement na ito, Yes Ma'am, no po. po. So i-take advantage na sana nila Sir Bon itong mga ganitong activities Opo. dahil talagang yung proyekto po nito ay talagang ginawa para sa atin. correct, no? correct. Yan talaga ay napakalaking tulong, Ma'am Lex, based dito sa mga na-discuss nyo na. No? Dito pa lang, ganito pa lang yung na-discuss nyo, pero nakikita na natin yung laking tulong nitong project na naman na ito ng PSA. So hopefully po, i-take advantage siya ng ating mga kababayan. No? Ayun po. Tsaka dahil napapanood po tayo sa FB Live, no? Please supportahan po natin yung project na to kasi talagang makakatulong po sa inyo to. Lalo Oh, na para kung sa atin talagang po wala ito. kayo. Opo, para sa inyo po talaga. Para ito. sa ating Kaya lahat po natin- ito, ano, kaya samantalahin po natin yung pagkakataon, yung serbisyong binibigay ng ating opisina. Ma'am Laika, birth registration, birth lang ba ang kailangan nating i-rehistro? Sa ngayon O limited po, lang pa? Limited pa lang po sa birth dahil nga po yun yung pinaka-required po sa national ID. Oo. Pero for the coming, siguro mga susunod na panahon, baka pati yung ibang documents po, maaari na natin. Let's say yung po. marriage sa cadet certificate. Pero ngayon talaga focus muna po sa birth. Focus muna tayo dun sa isang Opo, sa document. birth So, Pero itong meaning, Ma'am Lex, itong 30,000 na ito is birth Birth certificate lang po ito, yun, mga yung unregistered na 30,000. okay, Opo. sige po. okay, so kasi ang nakasaad dito kasi doon sa ano sa isang goal niya is registered those unregistered births and other civil Opo. registry Registration. documents. So ibig sabihin, in the future siguro. Opo, yung ibang So tignan muna registered natin dito sa birth certificate ano kung gaano yung ano niya, yung success Successful niya. niya. And then let us include all the rest. Mapa-marriage man yan, Man yan, death certificate man yan, ano. Opo. So yung mga requirement kasi niyan medyo iba-iba. Depende Opo, dun sa document na depende po sa documentong i-register. re-register. Okay, maganda yon. So, katulad po ng nasabi ni Ma'am Laika, yung ating bisitang sexy dito, mga kaibigan, ano, samantalahin po natin. In coming days, ano, i-launch na itong project na to. Opo. So, ongoing na ang coordination sa ating mga local chief executive ng ating mga munisipyo and also sa ating mga barangay chief executive ng bawat barangay, ano, tsaka yung sa local civil registrar sa buong Pampanga, sa buong Pilipinas ito. Yes po. Buong In- Pilipinas po. And then, isigit ko lang po, ongoing na din po yung hiring Hiring, po natin. ayun. para Yes, sa may ating hiring mga ay ano, birth registration may any agents idea, po. ma'am, kung ano yung mga qualification na ano, Ayan, baka yung- naman pwede ako diyan na Isa ron, mataas na yung sahod mo eh. Diyos ko, Ito po, yung ibang qualifications po para sa hiring po natin ng ating birth registration agents. So, preferably po sana yung may knowledge po sa civil registration. meron ako noon, meron akong one day na training doon. Yung sana meron siyang CSC eligibility. Preferably lang naman po. Check. Pero hindi natin siya nilalimit po dun sa mga gustong mag-apply na wala pang eligibility. Preferably lang naman po yung CSC eligibility. So, pwede pala ako. Yes, Pasok sir, pala ako pasok dun na sa mga pasok kayo. requirements. Ano? Opo. Meron akong knowledge, konting knowledge sa civil Opo, registration. yung willing din pong mag-field. Yes, kasi willing- field work yan, definitely. willing na Sir Bon, willing. no? Willing ako. pong magtrabaho kahit holidays or Sundays. Sundays. Diyos ko, I'm more than willing. Ano, But sir, Diyos ko. baka ito talagang ano ka dito, physically fit. Ay, Diyos ko, fit na fit ako. Ito nga po yung suot ko, fit na fit talaga yung suot ko ngayon. Ayun, Ano? sir, yun po yung iilan po sa ating Sama. mga qualifications po nung hinahanap nating birth registration. So, ilan? Sa Ilan? buong Pampanga, Sa ma'am? buong Pampanga po, 4 po ang hinahanap po natin na BR. Naku, sino BRA. kaya yung Masaswerteng apat? maswerteng apat na yun? Sana isa na ako doon, Sir Chris. Baka tayong tatlo na yun. Di ba? Yung Tayo pala ang Oo, nag-apply. isa na lang ang hinahanap, no, kung nasan man ka man yung isang yan, nag-iisang ikaw, hindi po. Magparamdam ka na. Magparamdam po Magparamdam kayo. Lahat po ng mga interesadong all interested applicants may saan nila isa-send, Ma'am Laika? Isa-send po nila yung kanilang application sa email ad po ng ating HR, hr.psapampanga@gmail.com. Sa mga interested applicants po, nakapost po ang ating hiring sa ating official Facebook page, PSA Pampanga Provincial Statistical Office po. So, makikita nyo po yung full details po ng ating hiring po doon. So, kailangan college graduation ba yan? Yes po. Nandun din po yung mga documents po na kailangan nilang isubmit kapag gusto nilang mag-apply. Yun. Yun. Okay. So sa mga interesado po, no, yan nabanggit na ni Ma'am Laika yung mangilan-ngilan sa mga kailangan ninyong taglay kung gusto niyo mag-apply, no. So 3 na po kami dito na willing mag-apply. Hindi, joke lang po. So 4 po yung kailangan, no, na
ko-conduct nitong ganitong project. Ma'am Laika, ito nakita ko lang. So napakaganda ng isa niyang goals and objective nitong project na to is para mapigilan or to avoid yung mga double or multiple Opo. registration. Yun No? po, yung isa din sa pinaka-highlight nito, syempre hindi naman po porke lumapit kayo sa amin at gusto nyo magparehistro, hindi naman po namin kayo i-re-registro agad-agad. Yes. Kasi iniiwasan po natin yung tinatawag na double registration. Mahirap po kasi yun, problema po ang tao sakaling magka-double registration po siya. So kapag lumapit kayo sa amin, may mangyayari muna pong verification na iaano po ng ating CRS outlet. I-verify po niya kung talagang wala kayong record. Ayun. On the spot, makikita. Apo. Hindi yung, Ma'am Laika, alam ko, wala kasi akong rehistro magpaparehistro ako dyan na So, may mga parang security features muna yung natin na, bago ka talaga i-verify i-rehistro. mo na po talaga. Halimbawa, ma'am, gusto ko lang magpalit ng pangalan. Siyempre, yun din po yung iniiwasan natin, syempre. Siyempre, yung pangalan na hahanapin nyo dyan doon sa, ano ba yon, yung aparatos nyo, yung tablet nyo, yung system ninyo, iba naman. Iba naman Siyempre, yung sir, gagamitin kong pangalan, ma'am. hahanapan pa naman natin siya ng mga ibang requirements. For example, mga ID, ibang mga documentary requirements para ma-verify na siya talaga yung tao na lumapit sa atin. Okay, so maganda yan, kasi ang nangyayari ngayon, kapag may problema ka sa birth certificate mo, ang naisip nilang solution dyan is magparehistro ka ulit. So, bawal na bawal po yun. So, iniiwasan po talaga natin yung mga multiple registration. Ang tinatawag po natin Kasi dyan, mas mahihirapan po kayo kapag ginawa nyo yung Yes! magparehistro Kayo ulit. talaga ang mahihirapan dyan kapag halimbawa ginawa ninyong mali ang pangalan ninyo, hindi kayo gumawa ng action, Pinarehistro nagparehistro nyo kayo ulit, may kakilala kayo sa munisipyo. Yun po is pansamantalang lunas lang naman yun, parang band-aid solution Yes, lang Opo, ang pero sabi. kasi ngayon, sir, kapag kahit ilang beses ka nagparehistro, yung unang rehistro pa rin po talaga ang Yes, ilalabas. So po wala ng kang PSA. magagawa kung di magpa-correct. Opo. So itong Okay. mga ganito, Ma'am Lex, para maliwanagan lang din itong ating mga tagapakinig at saka nanonood, no. So itong mga ito po, kahit na meron silang, hindi naman porke meron silang negative certification from PSA, pero may record pala sila sa munisipyo. Paano yun, ma'am? Dahil nga po makikipag-coordinate tayo sa mga munisipyo. At the Ayun, same time, oo sila nga po pala, mag-verify oo nga din pala. kung merong existing record po yung Tama. certain individual sa kanila. So dalawang verification ang Opo. mangyayari dito Kasi sa may LCR. instances po kasi na nangyayari na wala siyang record kay PSA. Ngayon po lang hindi pala na-forward ng munisipyo sa PSA yung record niya. So valid pa rin yan, ibig sabihin. Apo. So, ibig sabihin, Ma'am Laika, wala pa rin akong kawala. Opo. Kahit na gusto kong magpalit ng pangalan, ang gagamitin ko sana ba yung Kim Jong-ho. Yung Gusto gano'n. niyo pong maging OPA, sir? Oo, parang napapanahon kasi parang gusto kong sa ganitong buwan, ganitong pangalan ang gusto ko. Hindi ba pwede yun? Parang Hindi po kayo makakatakas dahil verify po ng PSA yung record niyo talaga. kasi magpapasingkit ako ng mata, yung magpapakinis ako ng, Magpapa-opa. magpapa-bleach ako ng sobra-sobra. Hindi ba pwede Hindi po yung siya mga gano'n pwede na talaga. Hindi po siya makakatakas sa verification po. Okay, so talagang yan in good faith talaga dapat talaga na wala kang rehistro sa Opo. birth certificate. Opo. So maganda po ito. Ano po, yung mga nag-iisip po na nagbabalak diyan na baka naman kasi isipin nyo magamit nyo itong proyektong ito sa inyong yung parang maitim na balak Opo, para sa inyong personal interest interest. bawal po yung mga ganun po. So may mga pamamaraan po ang ating opisina o tsaka yung flow niya na okay, so sinisinyalan ako dito, magko-commercial muna po tayo, no? So, Sir Chris, babalik tayo kasi Yes po. medyo Interesting at saka sobrang ganda ng ating ah, usapan. balitaktakan dito Akala kasi ko po sobrang ganda ng guest. Oo, Topic ay, lang, siyempre. sobrang Kasama ganda. na yun. Joke lang. So, kasi talagang excited akong makausap itong sexing bisita natin. So, magpo-pause po kami ng ilang minutong break. So, magbabalik po ang PSA Talakayan sa Radyo Guagua 99.9. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio.
Pwede bang malaman ko ang tunay na pangalan mo? Ang ganda mo kasi sa picture mo, gandang hinahanap ko, ngunit sabi mo sa'kin. Ano ba? Okay, and ayan po, Sir Bon, nakabalik na tayo sa on-air na ulit tayo. Okay, so thank you Sir Chris, ano? So medyo maganda ang ating Usapan. discussion Yes sa po. araw na to, Sir Chris, ano? Pagka talaga ang paksa natin is pagdating sa civil registration matters, malawak kasi ito. Yes Very wide scope ang kanyang yung scope niya masyadong malawak, ano. So meron lang tayong dito mga pumasok na Mga nag-chat po sa ating Facebook Live. Yes po. sa live na So unahin ko na dito, good morning po, Ma'am Likes. So may kilala ka pala dito sa Ma'am Likes. Sir Chris and Sir Bon from Team Robinson Star Mill ng City of San Fernando. More power po sa PSA. Thank you very much. Shout out sa iyo, Ricky Pasha. Siyang sinatawag kong si Pu. Yan, siya, Sir Bon. Siya yung tinatawag niyo Si po. Pu Yan. ito. And then also, Sir Chris, siguro sa iyo ang na to, na message na to. Yes, From mula kay pwede ba natin banggitin yung pangalan na Sige po, Sir Bon, pwede na siguro since naka-live naman din tayo, nakikita na sa Facebook, nababasa So, naman din. from Roderick Turla, Sir Roderick, paki-notice ang Land Bank kung bakit hindi nila tinatanggap ang national ID bilang valid ID. So, Sir Chris, ano ba yung pwede nating sabihin sa kanya na mag-PM sa atin? Po. So, pwede po kayong mag-message kung anong saang branch po ito ng Land Bank. Oo. Yung hindi ito pong Land Bank na ito. Anyway po, pagkakita namin ng inyong comment ay ni-report na po namin siya dun sa mga taga Central Office para po ma-check and para po matulungan namin kayo, matanong din kung ano yung mga reasons daw po bakit hindi in-accept yung ating Phil ID dun sa Land Bank, po. Kaya maaari po if pwede kayong mag-message din sa page ng PSA Pampanga, Sir Bon. Nababasa namin siya sa PSA Pampanga. Pwede rin po kayong mag-PM doon para mabasa namin yung makuha namin yung mga detalye po, para makagawa po kami ng report at ma-send po natin sa ating central office at magawan po nila ng action po dun sa end nila kung saang branch man po itong hindi po nag-accept ng ating Phil ID. So ayun po. Anyway po, through chat po ngayon, minessage ko na muna yung taga central office regarding your complaint po or yung itong issue na ito na hindi in-accept sa Land Bank, kung makakapag-message po kayo sa FB page ng PSA Pampanga para makuha namin yung mga ibang detalye at magawan po natin siya ng report. Pero kailangan, Sir Chris, kailangan muna natin talaga sigurong mag-investigate, Yes po. mag-inquiry dun sa baka naman kasi may mga dahilan Kung bakit hindi in-accept. in-accept, kasi kung totoo yan, partner natin ng Land Bank sa Yes po. ng ID, di ba? Nandun sila dun time of registration ng mga opening. Kasama natin ang partner natin ng Land Bank. Nag-issue sila ng mga ATM na free of charge, Yes po, free rin yun, Sir Bon. Pag nagparehistro ka, automatic May kasama ng ATM yun, Sir Bon. Bibigyan ka, i-rehistro ka para dun sa ATM. So, ayun. mag-investigate muna tayo, tignan muna natin, tanungin muna natin bakit po, Sir Roderick, kung ano po yung mga dahilan, bakit hindi kaya tinanggap ng Land Bank. So, meron pa dito, si Sir Nicolo Gutierrez, Mercado, shout out po from PSO Pampanga. So, nagpapa-shout out po sila. I believe ito po yung, better half ng ating, bisita ngayong araw na to, Sir Chris. So, shout out po sa ating mga taga PSA Pampanga, kay Sir Nicolo, at ang kanyang team, si Ma'am Mariel, si Ma'am Princess, si Ma'am Camille, si Ma'am Camille, si Ira na nasa baba, yung sa admin ng PSA, si Ma'am Marge, si Ma'am Deng, si Sir Mark Megrino. So I'll see you later, Sir Mark, para dun sa interview Ma'am Lizelle ng ating mga applicants. Si Ma'am Lizelle halos kapapanganak lang. Nanganak na. Okay, Ma'am. Congratulations sa inyong mag-asawa, Sir Lines at saka Ma'am Lizelle, and get well soon. Congratulations kasi mayroon na kayong baby
baby girl. Yes po, Sir Bon. And may pumasok pa tayong isa, Sir Bon, from Mini Esquilio. Bakit po nung sa step 2 po ako, pagkatapos ko pong ma-step 2, merong agent ng Land Bank nag-interview kung may account na ako. Sabi ko po wala pa. Kaya kinuha po yung detalye, pero nung na-receive ko na po yung national ID ko po, wala pong ATM Land Bank. Actually, ma'am, dalawang magka-separate po ito na though kasama namin si Land Bank nung time na ma-register po kayo. But sa PhilID po kasi, ma'am, pag ipapadala po yung inyong PhilID, yung ID lang talaga po yung laman nun, ma'am. Kasi separate po yung process po ng Land Bank, ma'am, no? Parang hinihingi lang din po namin yung tulong din ni Land Bank, Sir Bon, para mas malawakan yung tulong na maibigay natin sa mga kababayan natin na nagparehistro sa PhilID. Kaya may kasama po siyang pag-open ng bank account through Land Bank. Pero pag sa PhilID po, ma'am, pag marireceive nyo po yan, yung PhilID lang po talaga yung laman nung sobre. Plus yung papel po na nasa loob kung saan nakapaloob yung inyong PSN. Yun pa pala, Sir Bon, isama ko na din. Isingit ko na, Ma'am Likes, kung okay lang. Yung mga nakareceive na po ng PhilID, wag nyo pong itatapon yung sobre. Kasi dun sa loob ng sobre po, nandoon yung papel na naglalaman ng inyong PSN. So ano po yung PSN? Ito yung PhilSys number. So ito po yung permanent, no? Hindi na napapalitan na number na ito. So kung titingnan natin, parang yan na yung account number or yung permanent na po iyan. So wag niyo pong itatapon, wag niyo ipapakita sa iba, wag niyo ipapamigay yung papel mismo kasi po pwedeng makipag-transact actually kahit yung PSN lang yung alam nila. Without the physical ID. Yes po, Sir Bon. So, ganyan po ka-importante yun. And unique po iyan. Kayo lang po yung may number na ganyan. So, hindi po yan napapalitan, no? Kahit na sobrang tagal na ng panahon, hindi po yan papalitan yung PSN ninyo. So, paki-secure po yung papel na nasa loob ng sobre po ninyo. Sir Bon. Oo, siguro might as well i-address natin sa Land Bank itong mga issues natin, yung mga queries natin with regards dun sa ATM account na sinasabi nila. Yes, kasi we cannot say anything dito kasi hindi natin siya hindi po natin siya sakop, although partner po tayo ng sa registration. So separate naman po kasi ang issuance ng ATM. So wala po kami kinalaman diyan kung hindi po dumating so better sabihin po natin o iparating po natin sa Land Bank. Pamunuan ng Land Bank dito sa Pampanga kung bakit po yung ibang ATM ay hindi dumarating. Yes. So mamaya, Sir Chris, babasahin pa natin yung ibang mga comments po. Mga comments at saka yung mga questions ng ating mga tagapakinig. So balik tayo dito sa BRAPS. BRAPS ba? Tama po ba, Ma'am Laika? Dati nga, Sir Bon, mas BRAS talaga yung tawag bago pinalitan. No? Birth Registration Assistance. Yung tawag dun sa... Yung tawag dun sa mga i-hire po. BRAS. BRAS, yun. So, kasi Birth Registration Agent. Agents. Pero parang gusto po nilang palitan as Birth Registration. Kung halimbawa, babae, paano mo matatawag na bro? Bro. Oo nga. Bra dapat. Dapat ang tawag sa kanila? Bro. Diba? Ano po yung you? Bruha. Ay, grabe naman. Joke lang po yun, baka naman po magalit yung ating yung mga applicant natin na makukuha. So, ganito lang po talaga kami dito sa station radio, na? Dito lang po kami magbiruan. Yes. Oo, medyo wala po yun, para maging masaya lang po natin sa. Ma'am Laika, balik tayo dito sa ating topic na, birth registration assistance program ng PSA, So, sa lahat po ng ating ginagawa activities, magkakaroon po tayo ng sinatawag nating, yung legal basis. Yes, This project may legal basis nito kasi I heard or I believe na parang meron po itong memorandum of agreement with the local magkakaroon po tayo government ng memorandum of agreement po sa ating mga LGUs Yes. sa start po ng project na to. Tsaka syempre, hindi po tayo pwede basta-basta na lang mag-implement po ng proyekto nang wala talaga siyang legal basis. Yes. Anong basihan natin, ma'am? Ano yung naging basihan sa paglunsad po ng isang proyekto. So, ang mga sasabihin ko po ngayon, yung mga ating mga legal basis in implementing the PhilSys Birth Registration Assistance Project po. Okay. So, yung una po, yung Philippine Statistical Act of 2013, nakapaloob po doon na yung PSA should carry out, enforce, and administer SIV registration functions in the country as provided po sa ating act
3753. Okay, yung ating yung tinatawag po na Law on Registry of civil Rights. registration. Okay, Opo. so yun ang civil registration law ng ating Opo. ano. At ito din yung batas o sandigan natin pag sinasabi nating registration matters, ano. Opo. Ito yung talagang pinakaano natin parating Parang yun yung nagiging Bible natin na ano. Civil registration registration. po. Yan. Pinapayagan ito ng batas, ano. Opo. Mandatory ang ang pagre-register dapat. Mandatory and compulsory siya. Compulsory, hindi po siya by choice lang. Opo. Gusto ko magparehistro, ano. Kaya nga may mga yung iba, 'di ba, may mga penalty po na Opo. tinatawag natin, Tama. ano, kapag hindi narerehistro. Opo. Pero hindi naman po sa ganung kalakihan, ano. Yes. I heard yung mga ibang munisipyo talagang medyo libre pa. Opo, Nililibre talaga. Dahil talagang gusto po talaga nilang matulungan ng kanilang mga kabalin. Talagang yung iba sa shoulder po talaga nila yung Which is cost better po talaga, ng maganda na ano, registration. isang magandang ano yan. At yung iba po talagang, yung effort po nila ng paglunsad po ng mga mobile registration. registration po talaga. Mm-mm. So yung mga effort po talaga ng ating mga CMCRs po talagang na-appreciate po yun na ating PSA po. Pero hindi naman sa lahat, Ma'am Laika, na talagang libre lahat. Kasi, Opo. Siyempre po, kung hindi na po kaya ng munisipyo yung shoulder, pero hindi naman po ganun kalakihan ang cost. yes. Registration. Tsaka kayo ang may kailangan, lalo na kung halimbawa gagamitin, Sir Chris, sa trabaho, di ba? Yes po. Magkakatrabaho ka naman, siyempre kailangan mag-invest ka rin. Opo. Okay? Tsaka yung ibabayad po ninyo, yun po hindi po mapupunta sa bulsa ng LCR, ano po? Yun po ay mapupunta po sa kaban ng munisipyo, yes po. which in return, Gagamitin sa mga proyekto. tsaka programa ng ating gobyerno, ng LGU, di ba? Sa yun, Sa iyo din. Sa Sa kanila Yung din, ibang Sir Mon. munisipyo po talaga wala silang fina-fine na miscellaneous. Yung sinisingil po nila, yun po yung gagamitin talaga dun sa pagrehistro ng board pag-asika. talaga. Nagagastusin Yes, talaga. yes. At Sir Bon, kung sakali man, Ma'am Lex, kung marirehistro man sila din naman yung makikinabang. Makinabang. Oo. Doon sa binayad nila. Yes po. Nagbayad ka ng 100 pesos para doon sa copy ng nung local civil document. Pero yung pakinabang naman dito sa buong pamilya mo at sa komunidad is a lifetime, di ba? Yes, Oo. Parang Sa mga sir, susunod na kamakailan generation. nga lang po nag-survey ako sa mga munisipyo kung magkano. No? Kasi hinihingi po ng ating central office. Mhm. Yes. Share ko lang kung magkano yung sinisingil po nila for delayed registration. As per sa sagot po nila talagang most po. Libre. Libre. Wala Yes. po talaga silang sinisingil Oo, kahit libre. miscellaneous fee. Wala po talaga. Okay, so Alam niyo yung mabanggit ko lang yung si Ma'am Cecil sa Lubao, Pampanga, kapag nililibre niya lalong-lalo na yung mga indigent. And all the municipalities dito sa Pampanga, kapag indigent, meron kang Certificate of Indigency Indigency. from Barangay at saka MSWDO ng LGU, waive na agad yung payment para doon sa correction. Kahit correction. pa yan. Ayun, Halimbawa, yung change of first name. Opo. Ililibre na nila yung payment na initial payment na 3,000 or 1,000 pesos as the case may be. So ganun po yung pagmamahal or yung mga tulong na ibinibigay ng ating mga local civil registrar and also ng ating opisina para sa inyo mga kababayan, para ma-enjoy natin yung mga services. Kaya nga maganda itong nilunsad na proyekto ng nito. Ma'am Laika, yung project na to, saan ito nakahook? Nakahook, yes. Nakahook po din ito sa ating Philippine Identification Systems Act dahil nabanggit ko nga po kanina, isa sa mga goals po talaga ng ating proyektong ito magkaroon po tayo ng birth certificate at marehistro po tayo sa National ID. yes. So parang nakaangkla po siya sa ating Philippine Identification Systems Act. Yes. Yes. At saka internationally, meron tayong commitment internationally dun sa Opo. di ba? May commitment, may nag-commit po kasi ang Pilipinas dun sa anong tawag dito, yung ministerial duty ba tinatawag? Yes. Declaration. Apo, ministerial declaration. Yung pinaka po ng to get everyone in the picture. Yes, parang Ayan. ibig sabihin nun, totally dapat Lahat tayo. marehistro. Yun po yung yung pinaka goal ng ating Opo. opisina, not only in the Philippines around the world po yan. Lahat yung po yan. inilunsad po ni dating Presidente Pinoy, Yes. yung ating CRVS decade from 2015 to 2024. Yung tagline naman po nun, get every Pinoy and Pinay in the picture. Yes. So, doon po siya nag-start talaga ang ating CRVS decade. So, kailangan lahat po, hindi po pwede yung ako lang na rehistrado, lahat po tayo dapat rehistrado. Lahat tayo po. sama-samang Okay, mariregister. so yun po yung pinakamagandang advocacy ng ating
ang ating opisina, and also sa ating Ma'am Laika, this is in partnership with the private sector pa rin, or meron po tayong mga dito. Pag halimbawa, sa gagawa tayo ng MOA, sino-sino po ba yung mga involved dito sa pagkaano ng MOA natin? Sa MOA po yung sa ating, yung mga yung mga LCR po natin, involved din po sila sa ating paggawa ng MOA, yung sa munisipyo po. Yes, so siyempre ang ating local chief executive ang magsasign niyan, mag-a-approve niyan, Apo, So sir. maganda po ito, So ating mga in few days time po, lalapit po ang PSA sa inyo at makikipag-usap po in coordination to the local civil registrar, para pag-usapan po natin itong mahalaga at saka magandang proyektong ito ng PSA, and in partnership, siyempre, in coordination ng ating PhilSys ID and the local civil registry office ng bawat munisipyo. So, sa buong Pampanga ito, sa buong Pampanga Pilipinas. po. Buong Pilipinas din po, ilulunsad po ang proyekto ito. Okay, Okay, so so, maganda yan. And Ma'am Lex, ano pa yung mga ibang legal basis nitong Ayun po, ating... so isa po pong illegal basis po natin ay yung Administrative Order Number 1, Series of 1993, yung IRR po ng ating Act Number 3753 and other laws on the civil Civil registration. So, I believe, Ma'am Laika, nung isang araw, nag-attend ako ng training yan. Medyo may update na tayo dyan, Yung may update doon, sir, yung sa naman po natin. A01 na, number 1 series of 2007. Oo. Yun po yung may update. Pero ito pong series of 1993, wala pa po siya sa ngayon. Wala pang update yan. Ito yung pinaka naunang series na, di ba? Ito yung sa mga document talaga na registration ng mga civil registry document. So, pag sinabi nating Ma'am Laika, pag sinabi nating libre lahat ang paano po halimbawa kung kukuha na sila ng PSA, would that be a free also? Doon sa mga naunang discussion po sa amin, doon sa mga na-late po talaga, Oo. yung mga narehistro po, delayed registration po, yung nasabi po sa amin, yung unang issuance po ata ng birth certificate nila yung ililibre. PSA copy ito, Ma'am. PSA copy po. Pero copies. the rest po na kukunin ninyo, syempre, kayo na po yung Ay, gagastos syempre po. naman. Kasi napakalaking tulong na yun, yung Oo. marehistro ka lang, no? Narehistro na kayo ng libre. May isang- At the same time, yung unang copy na kukunin nyo sa PSA, ililibre din. Oh, So ulitin lang natin ito klaruhin natin ito kasi baka kasi sabihin natin ng ating mga sabi nyo libre, yung pinaka unang copy pa lang, kunang copy lang pagkatapos mong marehistro. Opo. Pero yung sa po, halimbawa Ma'am Laika, yung sa local libre ba yon or may bayad din Yung yon? po, Yung kopya sa local. alam ko po ililibre din po at depende na rin po sa munisipyo. Sa local siguro pero alam ko ililibre nila yan lalong-lalo na yung ating Yung mga iba talaga sir, talaga nililibre hindi talaga nila na gumastos yung kanilang mga constituents. Oo, kasi para Nililibre maingganyo talaga. din ang ating mga kababayan kasi sabi niya, baka nano ko rugong magpa-register, lak marugong kapera-pera. Yes po. Tsaka Sir Bon, kung iisipin natin yun, kung pahihirapan natin silang magparehistro, talagang Lalo lang hindi kung sila hindi magpaparehistro po kapag lupa, gano'n. dahil Wadang po kahit ang gastos lang. tumabang Tumabang lalo lalo. itong tumabog laruguran tao na siyempre, ako ngayon na kumpleto na rin requirements ko, kulang na amoy tambalas. Net, ala akong balas sana. Opo. So, kay munisipyo kasi lalakota mo kasi kahit ang wala mo, dengalwa kasi net, ang daramdaman ko kareng alwa, tamblang pera, na. So, nga lakarugong pera, yan, makapag-rehistro, na. So, kare, nyapin po lalakoda rin kakatamong MCR itang kay makayan. Nung alako pong pamayad, sabihin nyo pong totoo karela, bakit balu da po yung gawan da. Asopan da kayo po. Asopan da ko po makaya Yes. masalis. And- So, nino-nino po rin involved kahit kayo ni agencies, ma'am, Laika. Ayun po, so kanina po ulit-ulit po natin na sinasabi, yung pinaka-involved din po talaga dito. Una, yung ating mga local civil registry offices ng different cities of municipalities po ng Pampanga. Okay. So, through their local civil registrar, dapat sila po yung mag-facilitate ng registration of birth within their territorial jurisdiction. Tapos, in case the entries are found incomplete or incorrect, the local civil registrars shall require the person concerned to fill out the document completely or to correct the entries as the case may be. Iyon. So, Okay, syempre, so- dapat talaga i-check na nila kung tama. Kasi, Sir Bon, pag I-rehistro na-i-rehistro mo na na. yan,
yun na yun. No? So, kung nai-release yan sa inyo na may mali, Opo. another gastos na naman yun yun po kung talaga sakali. yung isa sa mga pinakatrabaho ng ating mga LCR. So, i-check po talaga yung entry sa ating mga i-rehistrong documents kung tama ba. Okay. Para maiwasan din po nagagastos yung tao in the future na baka na-register siya may mali palang entry. Para at least sa stage pa lang nila na correct na po na. Yes. So, sino pa, Ma'am Laika? So, ayan Yung po. agency? Siyempre, ang ating, tayo po. ang Siyempre. PSA. Okay. Siyempre, alam naman project po yun ng PSA. Tapos hindi sila kasama. Hindi tayo kasama. Sige, bahala na kayo. Hindi kayo. Siyempre po, involved din po ang PSA talaga. Dahil tayo po ang mag-implement ng project. Tayo maglo-launch ng project. So, Opo. dapat pangunahan natin itong anong na to. Okay? And also, And also, syempre, ating DILG po, siya din po yung kasama ni PSA na mag-oversee po dun sa pag-implement po ng project na ito. okay. So, sila din po yung pwede makipag-coordinate po sa ating mga munisipyo. Usually, sir, kahit naman po dun sa ating national ID kasama ang DILG at nag-effort Yes. din naman po Yes, sila para makipag-coordinate po sa ating mga sa mga LGUs po. Para Yo, mapadali speaking of trabaho. yung DILG, kasama din sila dun sa CBMS project, po. ne? Na ano? Parang sa lahat po ng proyekto ata ng PSA, parang katambalan nila ang DILG. DILG. Dahil sa LGU po yan. Yes, Department of Interior and Local, Local Government. Government. Okay? Dahil mga LGU po ang mga concern sa ating mga proyekto. Yes, okay, Ayan. ma'am. So, meron pa po ba, ma'am, Laika? Yung mga So, yun- agency, sa- partner yun po, sa agency. ngayon, yun lang po ang ating mga LCRs. Ma'am, what PSA, about tsaka dun sa ano? ang DILG. Nabanggit mo kanina yung mga ating mga ano, yung sa NCIP, kasama din ba? O, kasi since kasama yung mga Opo, pwede kapatid natin pong na makipag-coordinate tayo sa kanila kapag yung mga i-register po natin yung mga IPs talaga. Kasi Yung mga- sila po yung parang nakakaalam sa mga IPs po natin. na Yes, kapatid. yung so- mga And kung saan NCIP. talaga makikita yung Yes ating po. mga ano. Kung saan So, lugar po sila pwedeng puntahan. Oo, so marami tayong ganyan, Sir Bon, sa area ng Florida Blanca and And Porac. Porac. May mga ganun tayong, yung mga kapatid natin na nasa... okay. Yung NCIP stands for National Commission for Indigenous People natin. Ano, meron pa pong isa yung ano natin yung sa ating mga Muslim na ano. NCMIF. Oo, parang yun ano po na parang ano. ganun siya. Pero hindi po yun yung ano, sound slide lang po Opo, siya, sound hindi po slide siya. lang. Ano, pero hindi po yun, ano, legit po itong ano natin ng ito. So, Ma'am Laika, maganda ito, no? So, sana na isama natin dito sa ano. Pero siguro, pag i-discuss na yan in full details, lalo na kung magkakaroon tayo ng mga training sa mga succeeding days, kapag na-implement na to, lahat ng partner agency, at saka mga private sector na involved dito, concerned dito sa ating pagre-rehistro, may ano nila, may ilagay nila dito sa ating programa ng anong. Okay. So, ito Ma'am Lex, pag-usapan natin siguro, Sir Bon, kung paano ba yung procedure nito, no? Paano ba yung Proseso. proseso, kung paano ba to may implement itong Ayan nga po, kanina, nasabi ko na po siya kanina. So, yung magiging proseso po ng ating birth registration assistance project, makakaroon po tayo ng mga mobile registration. So, in coordination po yan ng PSA, Regional Statistical Office, at saka ng mga PSO. So, dito sa Pampanga po yung PSO po, yung sa office po namin, yung sa PSA Pampanga. Yung isa naman po yung Regional Statistical Office, yung isa po yung nasa Maimpis. So, madaming nalilito po dyan sa Yes. dalawang office dahil mga naliligaw, Oo, mga na nag-a-apply naliligaw ng dahil birth parehong certificate? San Fernando Actually, kahit sa Waze, pag sinearch mo yung PSA, talagang si region yung lalabas eh. Pag sa Waze mo siya sinearch. Tapos yung mga mobile registration po natin with partnership din po sa ating mga LCRs. Ayan. So, Ma'am Laika, kung halimbawa, yung procedure na to, sabi mo maglo-launch ng mga mobile registration. Tapo. Kung halimbawa, yung LCR, hindi siya nagko-conduct ng mobile registration, ano po yung magiging, meron bang reprimanded reprimanded Usually po kasi ang ginagawa ni PSA talaga, inaano lang sila, parang ine-engganyo lang talaga na mag-mobile registration. Oo, So, pero kasi ma'am, kung may mauwa na to, are will they be forced to conduct a Opo, launch a actually, mobile sir, registration? Kasi may MOA. Kapag nagpirma po sila ng MOA at nag-agree po sila dun sa lahat ng nakalagay dun sa ating memorandum of agreement, dapat kung ano po yung nakalagay na gagawin, dapat po ma-implement talaga. So, another question, ma'am. Is this, MOA is mandatory to all LGU? Ang sinasabi po kasi sa amin,
dapat talaga lahat ng LGU ma-convince natin to join with this project. Dapat. Dapat. Pero pwede ba silang mag-opt na Pwede na. Mahirap po kasi siyang pasok. Hindi po kasi tayo makakapasok sa isang munisipyo kung wala tayong MOA. MOA. Oo. Kaya as much as possible po talaga dapat mapasali po natin sila. well, siguro dapat linawin And- natin 'yan And as per po sa ating mga previous meeting naman po sa ating mga LGUs dito sa Pampanga, more than willing naman talaga po sila to join us with this project. Yes. Kasi magkakaroon ba ng cost sa munisipyo yung may mga medyo lumalalim na itong tanong ko may gagastusin ba ang LGU dito sa Project pagpasok po na budget na Ay, nasabi ko na yun, sir, kanina pa, ang proyektong po ito ay shouldered po talaga ng PSA. So, wala pong worry ang ating mga munisipyo talaga. kasi parang yung ang naging dahilan bakit yung ibang LGU dati doon sa CBMS hindi Opo. sila kasi Tumatanggi. Yung CBMS, funded opo, nila yung dapat CBMS po kasi talaga, funded po siya ng munisipyo talaga Yes. dapat. as per doon sa batas As per sa batas. Pero dito po kasi, ang PSA po ang gagastos. siguro dapat pag sa mga convening na Opo. sa ating mga LGU linawin natin yan Opo, kung ano ba yung mga terms and conditions Opo. nila. Actually, sir, yung draft MOA po na ipakita na din naman po namin sa kanila nung unang meeting. And then this coming meeting po, mas ililinaw po namin sa kanila yung nalaman po ng ating memorandum of agreement po sa coming meeting po natin with the LGUs, sa mga member po ng CREPA. Yes po. So yan para mas maging matagumpay syempre Ma'am Lex yung ating proyekto na to no. Ma'am Lex, ano pa yung iba pang Ayan. procedure natin? Yun na po, nabanggit ko na din po kanina. So, isa sa mga magiging procedure po sa ating FIBRAP yun nga po yung pag-verify po ng civil registry documents po kung talagang meron o wala kang record para makaiwas nga po tayo sa ating mga double registration. Yes po. So ito Ma'am Lex, kunwari hindi naman ako yung magpaparehistro. For example, ipaparehistro yung kapatid ko kaso wala siya. May mga requirements ba ito na kailangan kong i-present? Meron naman, may requirements po tayo. Pero yung ang tawag dito, di ba sabi ko po, i-verify po natin yung record. Ngayon, kapag po lumitaw na naging positive yung record ng isang tao, i-advise po siya na mag-file na lang po ng request para makakuha siya ng PSA. Okay. So hindi okay po. Kasi So hindi na nga talaga natin siya i-register ulit kasi may registration na record siya, tama. Okay. Tapos, in the case naman na hindi siya yung kukuha ng record na sa PSA, so, syempre, dapat yung kukuha po magdadala siya ng identification document or ID. Any ID po. Tapos, merong authorization letter Yes. from the document owner. Okay. So yun yung isa sa importante Ma'am Lex, no, yung authorization letter, syempre merong memorandum din yan, yung Opo. Memorandum Circular number Kasi 2019-15. bawal tayong mag-release ng document dun sa hindi document owner talaga. Because meron po tayong Data Privacy Act. Data Privacy Act. Opo. Tama. So, Ma'am Lex, ano pa yung mga iba natin, yung procedures pa or proseso po nitong Ayun po. So, kung nag-negative naman po yung resulta natin, ang sabi nga, the applicant shall be required to submit supporting documents for late registration either at the concerned LCRO on-site or sa tulong po ng PSA, lalo na kapag out of town registration po. Yes. So ayun po yung sa mga nakikinig po natin, no. So hindi po ibig sabihin na hindi po kayo dito ipinanganak ay Hindi na po kayo mariregister. So tutulungan pa rin po kayo ng ating mga LCRO dito sa kung saan po kayo nakatira para mairehistro pa rin po yung inyong birth certificate, no, kahit na nasa ibang lugar po kayo ipinanganak. So yan po yung tinatawag na out of town registration. Yes po. po. So, yun yung out of doon town. po mag-a-assist talaga ang PSA. So walang pinipili ibig Yes sabihin po. So, ganyan lahat. naman tayo kasi doon dito po sa talaga PSA. pumapasok yung get everyone in the picture. Oo, kasi kung pinipili mo lang 'yan, hindi pwede yung mga kapatid nating nasa bundok. Not everyone in the picture 'yan. Yes po. Tsaka- Kasi ang aim talaga natin is sa lahat makuha. Yes Yun po. ang commitment natin sa international Tsaka hindi ibig sabihin na hindi kayo taga dito hindi na kayo tutulungan ng ating mga LCRO. So yan po yung isa sa parang commitment natin, Sir Bon, na lahat ng LCRO talagang basta may lumapit, tutulungan talaga po sila nila. na mairehistro. In short, lahat ng Pilipino dapat marehistro. Yes Opo. po. Yan. Tapos, isa po sa mga procedures po, no? Sabi niya, applicants for late registration shall be assisted by LCRO or PSA in accomplishing the registration form
or the Municipal Form 102. So, syempre, dapat i-assist natin sila para ma-check talaga kung yung mga entries ba na nilagay ay tama. Opo. Ma'am Laika, na nakalagay dito yung mga verification result positive, identification document and authorization letter are required. Ibig sabihin, alimbawa, wala akong mai-present na ID talaga. Opo. Hindi pa dumadating yung anong PhilSys ID Yun ko. po yung mga nagiging concern natin dati sa CRS, lalo na kapag yung pumunta doon, Yes, kumuha ma'am. ng document ng kapatid niya. Walang-wala na talaga, present na ma'am. ID. Ano kasi ginagawa doon dati sir sa CRS kapag Actually, pag ganun kasi talaga, inihingan talaga natin, Sir Bon, ng identification. Yes, Yung sir, mga pinakamadaling kunin na lang ng mga identification yung mga nire-require para ma-release or makakuha siya ng dokumento. Especially if yung mga documents na nire-release natin are very confidential, Sir Bon, no? Hindi pwedeng basta-basta i-release lang yan ng walang... Tama kayo, yung authorization letter talaga, yung isa sa mga requirements. Plus, syempre po, kailangan identify talaga natin kung yun bang tao na nasa harap namin, siya ba talaga yung inauthorize Hindi, na kuhanin. bago tayo mag-post ng commercial kasi hindi lang ako makamove on dito sa ano. Kasi marami sa ating mga kababayan o yung mga tagapakinig wala natin, talagang may wala talagang mai-present na ID. So, at the least case, ano yung maitutulong ng PSA pag gano'n na ano, halimbawa na walang ID na ano. itong ID po sir na tinutukoy natin yung pagkuha po ng document po. Yung Sa identification, PSA. halimbawa, valid ID sabi niya, di ba? Magkakaroon ng magre-require ng valid ID. Kung walang ID nga i-present, may mga substitution ba na document na ano? Pero bago mo sagutin yan, magpo-pause muna tayo ng break, ano? Yes, para mas- Another 5 Handa na minutes ako break, sumagot sa mga para ibibitin muna namin kayo ng konti, ma'am. Okay? So, magbabalik po ang PSA Talakayan sa Radyo Guagua 99.9 sa ilang sandali. Thank you. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. The PhilSys QR Code Verification System is a website allowing the easy authentication of a PhilID cardholder's identification through the ID's QR code. Through the website verify.philsys.gov.ph, the PhilSys QR Code Verification System can be accessed using any computer or smart device with a camera and internet browser and connection. When using a desktop computer or laptop, open your web browser and go to verify.philsys.gov.ph. Click the Scan QR Code button. Allow the website to access the device's camera. Place the QR code at the back of the PhilID in front of the camera and make sure it fits the frame. When using a smartphone, open your web browser app and go to verify.philsys.gov.ph. Click the Scan QR Code button. Allow the website to access the device's camera. Position the camera so that the QR code at the back of the PhilID is in the frame. If verification is successful, the screen will show that the PhilSys QR code is successfully verified, along with the cardholder's name, sex, date and place of birth, PhilSys card number or PCN, and date of issuance. If verification is unsuccessful, the screen will either show that the PhilID has been revoked or is inactive, or the PhilSys QR code is not recognized, including possible reasons behind the results. For further updates, visit the official channels of PhilSys. Sa ID natin tuloy ang progresyo. ID natin to.
Okay, Sir Bon, we're back online po. May binitin kayong bagyaing kaya katamong bisita kaya tang kakong question nandun na kasi balwa nyo kitang-kita kasi for those with similar problems ito itong dilemma kaya talagang alang-alala guro talaga din kaya kasi during my visit karing LCRO din kaya papansin ng koretang tao syempre mag-request lang birth certificate o parehistro lang makanyan mag-require laro kung ID yung kaya. Gagawin damo rin kay LCRO in karelang obra. Yes po. Mag-require lang documents, supporting documents. Alalaro kung ID. Now, nung at the least na alang ID, na ano yung pwedeng i-substitute tamo kitang kaya. Kung pwede tamo substitute kanita, pwede lang kumang certificate from barangay. Yes. Barangay certification. Tapos ngayon, sir, dakad na din pong barangay yung mag-release barangay ID. ID, okay. Then aliwang barangay po talaga lang libre de pa ito. Minsan mamaya ka mong picture po pang details mo, gawan na itang barangay ID mo. O tsaka kay kaya kaakit ko rin nating magpasang kay itang police clearance sana. Police clearance, Kasi tingnan voter picture ito, di ba? certification. Voter certification. Then po kasi rin requirements, sir, na parang one day mo, akwa mo na rin. within the day Yes, process within the day, na. akwa mo na rin While you wait, Opo. Ito kasing kay NBI kasi, taya kasi ako ang while you wait ito. Kasi, Minsan mananaya wala ka tinyang pa, birthday ka-record, party. sir. oo, kasi medyo delikado yan kasing bagyay. Yes, Medyo masela niyang bagyay itang karelang pa mag-verify ka rin kaya. Kasi kabud-kabud mo papalwala. Wapin, sir. No record, no. Nakasulat, derogatory. Balamta ka lakang Kaso Yes makanyan po. Medyo masela niya kasing NBI kaya Wapin hindi pin, apa maligwanan wapin pin. talaga. So ay tindihan tamo itang makanitang bagay. So ito po ulit ang tamo po itang karitang ating problemang ala kayo nga talagang apal to ID pero kailangan nyo talagang magpara-rehistro ketang kay PhilSys ID Even or fill ID, sir. keng even fill ID tatanggapan din po itang barangay Yes certification with picture, police clearance na Yes itang po. with picture. Atin lapang nang kay kukwanan kay keng kaya keng munisipyo itang magobraka ating lang house kitang ID nga ite na katunayan ika magobraka taga-Guagua ka keng munisipyo makanita then issuean da kang ID Municipal na, ID? Wow. Municipal ID, Sir Bon, actually, Sir Bon, King Field ID kasi kaya din po nilawakan itang kikatamong requirements sa... Medyo niluwagan din. Yes po, niluwagan Niluwag din. na. Kasi pin po, dakal tamo cases makanita na talagang magkasagit da king Alang-alala requirements. rin Yes po talaga nga pa. Kita Opo. kay. Kaya reta pong requirements, King PhilSys, talagang malawak po yung scope marakal po valid supporting documents, even King Field ID. So, nakanyan po itang BBMing even King Civil Registration, yung sao pabibigyan na po ng opisina, medyo luluwagan tala pong bagya, ring requirements para gana-gana po talaga, tumabang loob na magparehistro. So even ito pong bibigyan na ng DSWD na ID ka rin 4-piece, pwede Yes din, po, sir. 4-piece ID, acceptable yarin po ita. Okay. Okay. So, ito po makanitaya mo rin po kasi itang dilema da rin kaya katamong alwang kayo. So, sana po, ako po tatakot, nung halimbawa po ngala kayo pong rehistro, nung ngala kayong gamitan kayo, requirements. Pero definitely, Sir Chris, datang Xerox copy. King Field ID, Sir Bon, we are very strict ketang makanitang protocol na dapat Maluwag ko karing alwang requirements kay ID, makanya, karitang requirements. Pero not the karatang photocopy, Xerox yes po. photocopy. Definitely po alitala i-accept na instructed la po rin kaya katamong team na maka-field na alila po mag-accept photocopy. So if ating kayo pong original, reta pong original ilang dala nyo. So Madam pong luma ng luma. yes po. Current, for example, Sir Bon, detang NSO copy da pang birth certificate. So maski makananya pa po kalumayan for as long as masanting ya pa yung status na nitang kay or masalesa ya pa nga kagit, sir. Alwan nitang kas paggutay-gutay po taala ng information na Ano maya. ni kay kasi sir dekatang gilid din kay Mga pirat. mga tatal na lang kanya. Basta po akit mila paretang information da, Sir Bon. Detang malino la paretang name, birthday, Retang details, birthplace, basta po chula retang details po na reta. Pwede mo na yan po kasing i-crop Lako tala retang medyo damaged the area. So reta po i-accept nila pa para po ali na kayo kailangan pang gumastos magpa-photocopy, magpa-scan document. So reta po i-accept nila basta original lamo po weng Tsaka dala balo niyo. ko na require tayo itang original para at least attest may itang authenticity Yes na po. itang document. So they only need to present ne. Opo, and then naman i-collect. I-collect naman to. I-present yan mo po just to verify na totoo itang original yan document. talaga na kay. Ika talaga itang Yes asya po. rin. Yes. So okay. ita po yung purpose kaya original na po ring anyarandang supporting document. Ma'am Laika, itang
kain andiyan pang paulit-ulit sagutan ko na nandinin namin kitang kain makanyan. Ito talagang negative result talaga, requirement siya talaga at talagang totaling alayang bayad. Opo, as per kay katang memo na po nitang Phil ID kata pong BP BRAP na P-BRAP. manual Yes. mo. Ita pong, meto ka ng requirements for the registration itang negative certification ng PSA. So, ita po, ilibre tayo po ita para at least makapagparehistro lang. Baka yung Ma'am Laika, kung halimbawa in case pabulan niya pa ang kapit na yung baby. Syempre, ito sir, i-training talaga ang katamong agents para at least validate. Kasi, So, case-to-case basis yan, case-to-case eh? basis siya kasi yan eh. So, alin may talaga release negative certification ng meto nga Baby, may bayit nung paan tayo pa Edad. Kasi pabulan under processing nga pa kasi itong document Well, na ito ba, kasi sabihin tamo kasi, yung reglementary period ng birth certificate is 30 days 30 na ma'am, days. totoo yun na. Pero nung halimbawa sabi na, magadwa ni Ragumbulan, so 45 days na Rago yung anak ko para Rago may rehistro. Nyapin po sana kay ngayon nung manyat kayo po negative result, para kitang anak ko, wala ko pong pera, makanalo ka nito. Kasi sir, kita po nung paan tayo pa edad 45 days, Oo. aliya pa rin talaga ma-release ang negative. So, Kasi yung kakatamong pong, for example, nung kanila may endorse na, sir. yes. Yung kakatamong time para ma-process la po din, bibiyata mo ka rin yung tao, 6 to 8 months talaga. Mhm. So, nung aliya pa rin nagpasket ang time ito, usually, medyo kahit tapang mag-release negative certification talaga. Kasi under processing niya pa itang kakatamong document. So, ibig sabihin, ma'am, like, nung makanitaya pa mo itang kay, pero late registration ito na require kahit ang baby negative result ang baby. Ito po, minsan kasi kaya na po kayong CRS, for example, 4 months na. So, usually, na mga process pa kanina. So, ito possible na pong ma-release ang negative. Negative. ito. Lalo na nung may delayed na talaga, pa may registro within the time na 30 days. Yes po. Anyway, Sir Bon, nung sakali naman kasi Ma'am Lex, may ka-verification din Opo, naman king may LCRO ka-verification nung pa rin talagang naman talaga. alabang may rehistro. So, yung maging kaimu ka rin, kakitam, Sir Bon, pota naman pala, kanyang aliwang munisipyo, may Ay, rehistro. tapin. Training Ay, ito yung paningburi kong po-point out ko ka rin. Alaya nga pa to negative result, sabihan na pabulan niya pa mo ang pong kapit na yung anak na. Ngayon pala, may anak niya pala king alawang probinsya. Kaya parehistro de ka rin. Ngayon, buri de palitan lagyo, katang palitan de ka rin ang information kasi yung ginamit na parehistro de kasi kayong alawang probinsya. Itang lagyo na nga po na. Yung nga po yung nagparehistro ngayon, po rin yung papalit ng inda. Okay. Na kaya ngayon siyempre, puta kasi nung naman, luntoya natin na yung rehistro, lami palusig ng buriring yung pengari. So, masating nga naman ito ang ating verification. Ano yung pangres kayong local civil? Mo na na-verify ito kasi alayang Record king aliwang lugar. Ito yung record kayong alawang probinsya. Kayong munisipyo la. Usually, sir, nung may registro niya kasing pa kanyan, sabi ko nandun, minsan kasi kukolekt na lang talagyo. I-collect na lang talagyo, gawa lang listing na tang kakatamong PBRAP, karin niya puro lubit ang kakatamong verification. Tapos irando siguro dito, Walang uwakan tayo, sir. At least kasi kita pang birthday, po pang name of parents, akit mo na agad na ating nang rehistro, kahit alwaya palagyo. Minsan kasi tang year of birth, Actually, king civil king CRS before, kahit na po minsan palitan may pa yung lagyo na, basta't mig match siya get ang lagyo, the parents, and birthday, maski pilatan mong bulan, medyo mag-doubt na yung mag-process kahit ang document na ito. So, makanitala po. So, reta pong makanitang cases, be-verified dala po din, maski napalitan daw pa rin name, maski may palitan la pa rin aliwang details atin pa rin pong way para verify dala. O kasi rin kasi nga po naman, pag kami nga naking manuyang ng makanyan, itang kahing parehistro na yung lagyo na perfecta yan. Hinda na. Anak ka. Ngayon inuli na kayong kaya lang probinsya. Minuli na la. O kahit pa kain Chinchansu. Buri lang kain ng hinda. Chinchansu. Aling lupa yung Koreana yung anak na. Chinchansu, Yes. So, apindending maging kay Sir Bon, maging problema, kaya magka-double registration. Kita kasing verification ng puning CRS, alin naman po porket Pampanga mo, natamong kayang Pampanga rin verify na buong Pilipinas po ito. Kahit may registro ka pa, kaya nung lupalop ng Pilipinas, basta atin yung record PS, akit de po itang record. Sabihan tayong masalesa yung karing kaya katamong kay, makiramdaman po karing kaya katamong Facebook followers, ela po buri sabihan, Pampanga, mo po itang record na kukutang yu.
di po i-search kayo buong Pilipinas kasi Buong buong Pilipinas Pilipinas di na po po itang database i-search sa po ng itang CRS. database yun. Ay naman po, ay wala na ako man po registro kaya ni Pampanga. Mapalyaring nga laka kaya ni Pampanga. Pero kaya alawang lugar alawang natin. lugar para. May parehistro na kami. Palit ka Yes, lagyo, makanyan. So, buli na po sabihin nito, lahat talagang katakas. Yes, Nung talagang bisakang gawang kalokon. Yes, eh. Bawal po itang makanitang multiple registration. Yes po. Sir Bon, kasi yung kain na po nita Sir Bon, lulubla mo king meto nga database retang ega na ganang data. So ega na ganang record po king Pilipinas, makalubla king meto nga awsan tamong database. Ngayon ni, then pong kikatamong outlet like kening regional outlet keni po Pampanga, connected ja po getang database na ita. So buri sabihan verify ne po retang record maski ken la pang aliwang lugar. And ikayan ko na rin po kasi ring aliwa po tayo isipan nyo po na porket ali kayo taga Pampanga, kayo pwedeng magpa-appointment kening regional office. So reta pong mag-apply birth certificate maski kayo pa taga Pampanga, basta mas po malapit kayo pala kening outlet na ng Pampanga, pwede kayo pong mag-apply birth certificate. Kasi po tayo isipan na sir, taga kaya ko kasi Tarlac nakman taga Pampanga po tayo nakman makapag-apply king. Andiyan no ka rin? Pero Yes, as po. long as po na kayo makatok ng ngeni. Wow, So then alwa kasi ning kay kasi itang priority priority la po kasi ring taga Macanyan na taga munisipyong Macanyan. Pero kaya katamo po ala priority basta linapit kayo po minta kayo po kayong opisina mi talagang andiyan na niya pa po itang request nyo basta within the scope of PSA talaga i-service yun na kayo pong masalese. Ning kayo po ning kayo ating panteterak Macanyan ay hala na nakalitang kahit halwa na pala pisan yun ating teterak pata makot ko po kene. So masanting yang kain ni Ma'am Laika na ketang basa ko kening makakay presentation Ma'am Laika. Bakit kailangan niya pamuitan 10 days posting pagkakaroon Siyempre, late sir, registration? usually po atin po mag-attest ka ng application for delayed registration. Siyempre po, ating mikabalo na may registro na ka pala talaga, at least sabi din, ating na pong registro yan, may sayang mamalit lagyo. Pero siyempre, time na din po rin kaya katamong LGU to have their own investigation. Yeah, so parang regarding additional the application for delayed registration. parang additional na nila naman pong kaya ni Sir Bon, Verification. na talagang alalang gusto. ka verification, ma-verify na ka kaya CRS, Opo. ma-verify ka pa kaya LGU level. Tapos at pang mag-verify ka ni itang 10 days post po ita pala may paanak kaya iyang may registro mismo ng birth na. Na-registro ko na yan, Ni-registro kayo na niyang may bayad. Dahil paparehistro lang yan, ano na yan ang malagyan. So, pangapat na yung pang-rehistro kanya niya na, nare-rehistro yan. Pala kasaway kay lagyo na po, tapos po rin palit na. Sabi ko, kaya kayo, sana may kabatas ba kanita na itang sungyan mo na buring lagyo mo ngayon yung bulan na itang Mamalit. pwede kang temporary screen name. Na itang makanita na. Na naman nita kasi rin documents mo Paliwaliwa. Ayun nga lang. Kaya siguro rin kaya katamong lawmakers, hindi gagawa nito. Pupusit ang makanita kasi. Andiyan buridera taon balo tayo mga pureng millennials ngayon. Yes po. Kahit itang burita talaga. Itang Korean. itang egan-aganang kain. Itang kalagyude. Oling mga santing ang mga lagula. Tsaka mga santing lakutis na rin kain. Ring Koreano, ang pong Koreana, makaila. So, nagkaya mga patukita na itang kaya katamong kaya ka rin, itang lulog ka rin itang kaya katamong colonial mentality na itang kahit ang uling buri-buri tamo kasi makanita tamo mo naman itamo din ako din gusto ko ako din yung makanita naman po siguro gana-gana yaku maniwala ko kitang makanita na naman dapat pakyapusan. Opo. Yes. Lalo na nung alin naman nakasaw. Tsaka nung may bagi. Totoo ito. Nung malago nga kakit kaya ka. Japin ko. Tutoy itang salamat kaya kayong advice na King Jomwong. Kaya ko gamitan kong kay lagyo nang binawal yo ko bawal pa rin itang mamalit lagyo pa kayo kanyan Kasi tingnan po yung lagyo yun, sir Wapin pin. Nob. Apo. So, ito ma'am, like, nanla pa po rin ng aliwata mong kay procedures when it comes to procedures tamo po, 'di ba? Sabi na kitang ratang nanding procedure sabi na LCRO screen itang document, tas kapag okay na ratang requirements, i-raise through and then may 10 days posting. Yes po. Kini naman po for applications na may filed for delayed registration tapos out of town registration. Okay. Kapag aliwayang probinsya, for example, Kenny, Kenyang Pampanga, tapos aliwayang probinsya,
Datang sent of documents shall be sent by the respective RSSO or PSO for submission to the concerned local civil registrar. So, syempre, nung kapit probinsya memo, ika nang mag-forward kaya ang alawang probinsya. Ngayon naman, nung alawang namang region, medyo malawot na ko, eto pong papers, masubmit la po kang CRS Central Office. In Central Office po kantayang mag-submit katang concerned LCR. Okay. So, kani ma'am, like, nung gusto ko pa nga intindi kaning proseso pong ay ni, ing mismong RSSO and PSO ing mag-submit ketang concerned LCRO. So, unlike out of town. Okay. Unlike po kasi before, pag mag-applying tao king LCRO, yung LCRO yung makipag-coordinate. Sir, for this project, Yung project po ngayon nga po. RSSO tsaka PSO. Kasi Yes, wala mong medyo mag-concentrate la rin karatang out of town. Okay. So, ita po yung i-clarify tama po na. So, ini pong makanining proseso is for this project ya po na ing PSO and ing RSSO or ing central office iyang mag-submit ketang concern LCRO. So, kaya niya mo pong project ay nipota po kasi kaya katamo lang naman mag-submit delayed registration king for out of town so data pong ali Mika do sa bagay nung sakaling makwalangan king project ay ni lumabas na kan talaga sir, may receive na ako king office sa Duana Lay from Palawan la yata if I'm not mistaken. Dito pong out of town registration out of town dyan. na, so balang nagkarang alawang lugar kasi mag-pilot na la po king birth registration project. Ma'am, nung out of town registration yun, lalo na nung makanitaya kalawot, usually atin yung gastos kasi yan, makananitang gastos nanitan ma'am, nung halimbawa, padalano ng LCR ditang kain makanyan, ninong... Ito sir, usually, yung kasing minsan... kaya kasi ma'am, ito kaya palabas pa sa bayo, then kitang other offices or kitang other province sa LCR, mag-require lang payment karitang delayed registration kay makanyan. Baka nano kanita nung halimbawa makalubyak kitang makanyan kay ba in Palawan pala ya pala may kay makanyan. may pahain pero ita din po minsan di kami paksaben nyo na lang mo yung LCR or minsan i-shoulder na yung office po talaga. So nung halimbawa kaya tamo magpadala ka rin no karon tayo ko na ng pera. Atin nga po kasing budget talaga yung project ay sir para at least atin nga po pikwanan datang processing. Pondo. O ako kaya buring itakel yung budget rin kasi ako wala akong balo kayong budget makanyan. Kasi buring Madiscuss rin po kanyan in Nicarella kapag signing of MOA na talaga. I-discuss sa po itang MOA. Tsaka during the training, sabihin itang niya yan, training, nung 30 pesos siya yung budget, kaya makanyan, kaya pa mag-courier, o kaya load, 15 pesos, makanyan na, good for 15 1 pesos. month, Anong palun? 15 pesos for 1 month. Load? Kaya tawag dito. Transportation, dosi, makanyan. Good for 1 day na ito, kaya kang transportation allowance. Alikiding aside, talaga, masanti niya po inin, i-take advantage tayo po, kalupaan po sa sabihan ng Ma'am Laika Kenny na talagang datang proseso po, ela po mabayat din ni saglila mo po rin yung proseso na nitang barangay birth registration project kay ni assistance project. Malagwala mo po rin kasi mumuna po dili nako po mamayad kayo po mag-provide kayo. All you have to do is to comply datang alwang kailangan na po ng kaya katambakan ta po ma-register ya po itang kaya kayong birth certificate. Yes. And PSA and LGU particularly yung ating LCRO is here to assist you, no, to help you with your problems with registration. Ako po tatakot lumapit ka rin kay ako tatakot mangutang nang kay mangutang ka pa mo tatakot na ka kaya po problema yung gastos kayo ni at yun po yung Ma'am Laika Kenny na talagang nung diferensya mong libo-libo wag yun na niya pong kaya po sir, kaya kinyo ko po lang ako meto nga pato. May bawas na May bawas na pala yan. May tapyas na. Tapyas niya po pisali na po yung kay laman niya po. Joke ya mo po ito. So Ma'am Laika, nanda po retang kay requirements kasi abanggit kaya nandito itang requirements. So, na pong requirements na mo for the registration, hindi pong negative omnibus certificate issued by PSA. Nanuya po Apin ito? po initang sabihin tamong negative certification. Okay. Hindi po i-release kapag alala pong ikit kan database na recording meto nga tao. So, kasi ma'am, may kahit bitakutak po omnibus sana. Bulan po kasi tang kanyang korte na kaya na omnibus. Opo. Ne. So, ito talaga, manibata po kang PSA, usually lamanan nito, makalagay na Pedro na may panganak, na anak ng pakanyan, may panganak yan pakanining munisipyo, yung mag-appear ng birth certificate na kareng
kaya na Database na database na na ng ng PSA, PSA. Pakataya ano. po itang balang pagka-format. Pero atin niya pong pasubali kita lalang provided nung atin niyang record Further verification, What Sir ang Bon, King munisipyo? LCRO. LCRO. So, ini Sir Bon, like kitang diniscuss tamo last week about karing delayed registration, Yes. talagang luto mandatory yung requirement talaga before ka makapag delayed registration. So, kailangan talaga tingkang apal to negative certificate. but king PSA. Kasi ali po pwede ka budnata na mo mag-late Register, registration. yes po. Kasi nga po mag-iwas ta mo karetang Double. Multiple, Yes. registration. Lalo na yan yung target ng PSA, talagang i-eliminate dala retang double registration kin database. Di ba niyang kang CRS Yes. ay naka-problema uling no kadakal record kasi ay nang dating munang panahon pa-requirements yun. Wow, Diyos ko. Basta buri may parehistro papalit may lagi uling parehistro, mali wow. parehistro na ang parehistro. Ngayon no kadagul problema. Istong kakilala may kayong kahit kanta munisipyo, senyalan mi amo, rehistro Rehistro. dan ating niya among kahit, sedula rehistro dan erago yung tao, kalitan masyadong maselan, masyadong, naman sa banitang, magkailakit ang proseso. Siguro, on their part, bisa lamang sumawap o Yes po. medyo maliit ang paralan na itapaman niya upda kitang kaya. Tsaka kanita, asong natin niyang mali, mamay kay korte kasi magastos siya po Sir Chris. Opo. Dumalang ka pa mong korte kanta, ito niyang kulang ang letter ay makanyan. Court ya pa Court po. ya pa. Before- Pero ngayon Before RA 9048 and 10172. Wow, Court ya pero- po talaga. talaga. Pero Ganyan ngayon na Diyos ko, so atin niyang problema, diyan pilala pa rin, metong niya among proseso. Di ba? Tsaka yung gastos, Sir Bon, nene makanta kadagol. Ayun, Compare kanita na. kanita gagastos kang dinadinalan, thousand ngayon At saka luway itang stress dadala na kapag Tampagal na, Ma'am Laika. Tampagal po. Magka-attend ka kareng hearing kay court. So, reta po. Nakakadakal na si kaswan, makaka-stress na, makakain na. So imagine before nung ating kang maling letra, Sir Bon, lakaran may paking korte. Compare may king proseso na po ngayon king civil registration na talagang munisipyo na ka mumunta king LCRO na mo. And itang gastusan mo talagang may tapyas Matapyas ning na owa. talaga. Yan talaga may tapis talagang totally bawas na bawas ya. Baka pin free ya pa, Sir Free Bon. po, sabi ko nga kaya kayo. Kaya once na indigent ka talaga. Wow, di tak na mo talaga yung kaya miscellaneous na mo actually kaya Yes, kabayaran So, Usually nga po, ding alwa, miscellaneous, we waive them. We waive na Oo, pa. kaya itang nagkalwa naman kasi, pansinan ko, miscellaneous niya mo, magreklamo lang po. Siyempre, Eh, minsan isipan tamo din po na paano yung maproseso yung nung Nung wala kang gastusan. Wala kang gastusan. Tsaka itang miscellaneous ito, sahop mo niya kaya kang munisipyo ito, kaya sahop mo niya kaya gobyerno in return, kaya rin may resita, itong kinainan ng kaya katamong king gobyerno. So ito yung negative niya. Nalaparitang kaya So, yung ma'am. mga dua po ita-accomplish affidavit for delayed registration of birth. Ini po akit yaketang gulot na nitang COLB na form. Oo. Kaya minsan kukutang na bakit yung may Delayed delayed. registry. Bakit yung ali may registro agad? Usually, ma'am Laika, karing kaya kayong experience, karing lalabay nyo kayong kaya. Opo, kareng experience Lalo na rin ko, makakain mag-browse ko din karata pong kaya atang certificate na makapasok yung munisipyo. Minsan makalaga talaga negligence. So, ito mo itang- talaga kasing... Wala, balang nga paboray Kalingwanda. Kalingwande. O, ida ni asikaso. Ida talaga registro. Dahil aliwa po kasi alide talaga I appreciate itang importance na po ng birth certificate. So, alang makasulat, no time, makanyan. Kasi pagpakanta talaga yung lalagay na po negligence. Negligence na talaga yung Baka kaya. general na po. May itang kaya kang responsibilidad na i-registro may anak mo or kaya kang mismong document. Yes. Dapat siguro, bakanta, mabawasan na rin ang makanitang ang late registration. Mika penalty na rin ang pengari na magparehistro ka rin lang anak. Palagay po, masanti niya po kaya. I'm only suggesting na po na kaya. Kasi bakanta po, mika akwa tayo tayo chip tayo tang mandatory registration. Yes. So, rin pengari naman ngayon lang ikahita mo. Ilan naman ma-penalize, Sir Why Bon? ka ma-penalize kasi obligasyon daw parehistro din Pero yun kasi sir, balapalin na masyadong malilyar. Usually, madidelay registration mo kasi retang dating may panganak pa dati. Well, ng panahon. Kasi ngayon medyo mga tuwanan mga anak kasi ngayon kaya ng Hospital. So, yung hospital yan ang magasigaso. Ren nga kakit kung usual na malilate registration talaga retang may anak mo kayang bale. Yeah. Minsan hindi nga pa unang panahon pa ito, ma'am. Unang panahon. Ngayon kasi tin pa rin pong mga anak na
magpahilot ya mo kanyang bale, akalingwan o itang midwife akalingwan Ah, okay. okay. So, Obligasyon da po, ratang magpaanak na mag-erase through de po itang karelang tayo, kliyente. So ita, Ma'am Lex, para po maging aware la ulit din kaya katamang tagapakiramdam na kining birth certificate po pilang aldo para po dapat arehistro da na itang birth certificate na ning So, may anak. discuss na rin po ito yung last Itang reglementary period, Yes, ma'am. po. Parliamentary period po para ma-restore yan po itang kiyakatang birth certificate. Dapat within 30 days 30 po days. after na nitang event. Kapanganak na Kapanganak kailangan. na, 30 Dapat days within po. 30 days ma-register ya po ito. Otherwise, Kapag ginagpas na po kitang sabentang reglementary period, considered na po itang delayed registration. Registration. wow. So, dengalwa po. Kalita kasing binunang panong sasabihan da, pagka delayed registration ka, magmulta kaya da. Ma-penalty kaya da. Nyapin yung gagawin da kanta. Nung ngayon na pepa-register yung anak na, delayed registration niya. Andiyan nga lula yung banwa yung anak na ngayon niya pamibayit. Baka tayo bumagbusa. okay. Ma-sacrifice sa itang age. What ang age Japin ngayon eh, problema, ang date of birth. Wapi. Tang year. Wapi. Mas madagula pong problema. Mas maragula po problema. Alida po realize na in the future, mas Magka-problema. madagula problema. Wow. yung nangyari sa Diyos ko. And siguro sir bon kay nila luto ma'am detang problema ta before na parehas la year mi bite dinga domi kapatad. Wow. At yung makanitang case. Minsan naman month lang mo din. Month. Wala kahit 3 months. 3 months. Sunod Siyempre, lang. Makakano process nangyari yes po. ito? Di ba yung process where Sir Alin na i-release itang Yes mas po. late na may panganak? Kasi misip ka, within 3 months, May anak ya ulit. Alinong ka naman, bawa, alwala lang yung makanyan. May kapatad la, tunggalan ng birth certificate, o nang months mo yung kahit, difference na rin ingagagwad da. Makanano naman ito? Kapag months mo, sir, talagang minsan yung pinakaroon, itang mumunang may registro yung bibigyan. Alaka yung, kaya kanta, itang alaka yung verification gawan, talagang ika ba talaga yun or may palit ka lagyo or ginamit may lagyo yung anak mo or nanong may problema kaya yung kaya mo kayo. Medyo masakit kasi Yeah. ng senaryo Kasi na ito. napakantang scenario, sir, kasi talagang mag-involve talaga itang year of birth, tapos malabo baging imposible pa itanggap na rin ang kadua. So- Ningkay lulto, itang bunso, yung matuwak yatang Yes po. pangane. Pakanto. Di pa rin ka birthday. O, dengalwa naman, sir, ma-raise through August 1995, itang metong January 1995. Pilan mong Ingang metong nga babae mag-book to 9 months eh. 9 to 10 months, 9 to 10 months. Dengalwa siguro 7 months kapag agad yung mga Oo. Pero alin naman siguro after ng mga anak, mabook mga anak na na ulit, wap. diba? Tapos after 3 months mga anak ya. So then yung mga nining cases before ma'am. Pusa. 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 Pero dito po minsan pagpaksabihan nyo lahat yung mga interview may mismong kay. Mag-exist naman talaga rin ang adwan tao. Unfortunately, yung time na i-rehistro dala, atin something nga mangyari na rin pero. Ating blamating ano mali. Karin may abalo itong resa-resa na nitang Kwento da, bakit kwento, mo? bakit paantala rin registration na rin birth. Kasi itatang ko kanita na minor ko pa kanita na o kailangan ko mag-abroad. Yes, pero dami itong registro puwan. lang. Kaya pa-raise through the birth ko na mas Matuwa. mas matuwa kaysa Matuwa, nakita ang achikwa na. Nyapin, in the end, ka na apektado. Opo, Yes. itang edala, realize na maging consequence na po nitang maging action. In the future, Na talagang affected ya in the future talaga. Ngayon, alime mo akit ngayon kasi apakinabangnan niya itang Bad-aid ang gawa solution mo, na itang makanita. Pero in the long run, mas ma-plus ya pala. Itang talagang masugat kanita. And imagine, in correction na po ning birth year is through Ganyang court. quality. Aliya po pwede kay Aliya po pwede munisipyo. kay So, munisipyo. madagol na nila lang pong problema at gastusan. So, siguro po, niyang time na gamitan niya, may kalusot kayo or gamit siya. Pero in the future po, sigurado, datang mo rin at datang na mayakit siya po itang problema nga ito. So, kailangan po karening project kay ni po tang iparehistro yun po kung nino man po retang alipa registered. Talagang i-make sure yun na po na stulangan det ang information at data na ikabityo kitang forma ibiyeda po. Yes. Ma'am Laika, tintamo pong kay Kenny, question kang from Sir Aldwin Malyari. So, within 30 days, dapat ma-register yung in birth. What if meteya within 30 days? Death na po ba? Dahil po may panganak yun, may naman So, pila lang document ka ta, ma'am? documents lang ma-register kan to. Birth certificate at the same time may ka-register din po ang death certificate. Death certificate. Okay. So, adwaya po kanita itang karelang dokumento na. Sir Aldwin na nga Kahit po, may kahit po, talagang masusurprise ko karang question na kahit talagang mabibigla po. Diyan niya pong Last mag-aral kami. Andiyan niya pong mag-aral kami. Mapangutang niya pong kayang mahal talagang nakatok na nga ng masatisfy
satisfy ka rin ang kaya kang answer. Yapin, po balo mamlay ka siguro, lingi kang may answer. Pagka kasi malaguyang may kibat kayo, talagang kaya. Convince sa po gatang sa. Amen yang amen. Pero nung yako mo siguring may sinagot ka. Sabi niyang follow-up ano question. bang follow-up na mas masakit yan. Kaya makanta. O ito po na, Bap, sana po itang kakatamong question kay Facebook na mag-message siya po. Within 30 days, may panganak siya. Kabat within 30 days, mete adwaya pong document katay tang kaya. Metong pong birth, metong pong death certificate. Pero alwaya po kasi yung senaryo kung halimbawa kalwal na ma'am like mete yung mete na yung anak. Mete na po kayong kilob, sir. Wow. Yan nung itang anak ka mete, more than 7 months na. Yes. Ito, apinting ako sa tamong fatal Fatal death, death. sir. Yes, ito. So itang marehistro, adwala rin po kantang marehistro document. Yapit po sasabihan ko kaya kayo, di ba? Na medyo malawak. Malawak na po talaga yung civil registration. Ita pong pangamatay na ng tao, at niya pang alwang istorya yan Opo. Ana, itang siningap niya pong metong segundo. Alwayang kahit Alwaya pong case kanita ita, pagka siningap niya. Case-to-case basis lang. Wow, kasi siningap niya po eh. Andiyan pa po sabihan mong siningap yang metong segundo, kay ba't mete ya? Live birth ya pa Kinabeya pa rin, Wow. mo sabihan. Siningap ya pa murid Niluwal yang mabye. tayo contest itang makanitang kay kasi atin niya pong sign of life. Okay? So, I hope Sir Aldwin Malyari, At saka sir, I hope ratang paantang topics ma-discuss lang the coming kahit ang segment. yes, okay. So, i-discuss tayo na. So, although naman kailangan civil registration month mo, karantala di-discuss din. Dapat, occasionally, kaya i-repress tala rin kaya katamong kaya datang different laws and procedure na karing makanyan. Datang process flow, tamo karing civil registration. Bakit to? Re-reminder rin kaya katamong kay followers ang po ang kaya datang makiramdam keng Radyo Guagua 99.9 FM na. So dakalabuwa po pulot kay ni Ma'am Laika nyapin po alub binamo na every week. At kaya pong bisitang kayabe kay ni lalong-lalo ng mga lagula pong sexy lang kay na itang o ito po pinang kay talaga uling Port Floria po yung kaya katamong kay situated niya po kaya Alam ko po katamong talaga may kamove on kaya nga asalubong ko na din. siguro po Ikit na ako pong sisingap. Kapag mamaya kung mapayat na ako, pinsiningap ko pa na. Nano po kayang buri na sabihan kanina, madam Ano eh. yung sabit kanita ako? o ding sinabi na po ito itang with the smiling spaces Kaya po. medyo may good vibes. Ikayo pa po kayang mas mapayat Wow. Damdam kaya sinunod siya pa yan. Ikayo po kayang mas mapayat pa sinabi na nitang Pero lalaki ikaw na po ito na. Dimdam kaya pa sir. Kasi nagsit na itaba ko, dimdam kayo nagkasita. Ikayo pa kayang mas Mas mapayat mapayat. pa, kayo po kaya miningal Dimdam So kaya we pa. are very fortunate kasi andiyan pang mata siya, akakwata pang miyok yata na. Isa request kasi andiyan pang kay kanyang puno tane. Sir Bon, bagyan na rin tud ko nan din talaga no, bisang sumulong. Bakit? May gamit na naman yata. Ay, so Sir Aldwin. So Ma'am Laika, nalapupuret ang other kay. So abang kita na po itang negative. Accomplish affidavit of form na po. Affidavit of to disinterested person. Makalano naman po rin itang Balo ko po din natang mag-testify na talagang alika, meris, ala ka pang meris. makalano lang pong magpirma nung halimbawa ko kakilala Ma'am Laika. Makalano ko po tayo sisipan darog ko pasukol ko Alin Ano naman? po yung requirements kanito pagka to disinterested person na ratang requirement kasi to disinterested person at ito pong requirements ka rito anong nanula kaya makanana. Balo ko po pagka to disinterested person any two person not related to you at saka mas matanda kaya ka. Ibig sabihin to disinterested person they were already there witness the itang event na yung panganak ko. Bakit baka mag-testify lo. So parang Na witness? Witness. Then tama rin yun na kay. So, pwede yung kapitbahay yan. Pwede yan po. Andiyan pang kapateme. Upo ta naman. Opo, ta naman. Saan naman tang kapatay siguro? Siguro kapitbahay na mo. Kamarites na yung mamo. Awa. Reta pong basta retang mas matuwa kaya kayo. Nung halimbawa, 20 na ka, ibig sabihin, mga at least 40. Di ba itang doble na ng edad mo? Itang Okay? ikit na
Actually, kang knowledge Ay, way. anak ka talaga. Hindi, kaya rin alawang matua, di ba? Loko, ikit na kami ba? Itala ka salon. Opo. Di ba? Gana-gana naman. Ayun naman, gana naman. Ibig sabihin kanita, you grow before my very eyes, sana. Ikit na kang Meragul. So, kilala dang kilala. Tang makanitang kay makanitang. So, reta po retang sabihin dang two disinterested Interested person. Wala mo, ita po mag-serve last, talagang mag-testify lang. Witness. Mag-witness ka na may panganak ya that year. Okay. So, buring sabihan po, ali mo, basta-basta kung nino namong ikit, po, iwalin na po, yung kinuha na pala, po magsilbi, tama kanita. Dapat mas matwaya talagang, ahead ya talaga, kasi po, po, adwa mong banwa yung pila tanda, sir, bon, naman, nung adwaya, Ay, pa-aware. Ay, pa-aware kaya tamangyari, 2 years old. Dapat talaga mas matwa. mas matwa. Ma'am Laika, kaining requirements sa makalista ka rin kay at kailangan yung certificate of indigency issued by the Usually barangay. kasi kapag outside na kitang project na ini, sir, Mm-mm. dahil aluwang, nandito pa sabihin, dahil aluwang munisipyo talaga lilibre de. Uwa. Lalo na nung ating kang certificate of indigency from barangay, at the same time talagang kang social welfare, kasi mas kita MSWCO, wow. certified ka din. So ito talaga, malibriya itang kaya ang Okay. registration. So, buring sabihin parang sa testified na, ay, testified capable na, na mamayad. Ala kang kapasidad. kapasidad na mamayad kitang fee. Ma'am, kasi Para sabihan na kita- Kenny, from punong barangay mo, ala naman masabi kay MSWDO. Ay, di Can ba- we just opt na ito ng kem barangay? Instead na adwala pang certificate of Pwede naman, indigency? sir. Basta itang barangay captain talaga authentic ya itang bingyan ng Wow. certificate ya. Kasi po ta pinrint memutan mo ka rin. So dahil aluwa talaga dating yung barangay seal. Uwa, kaya mag-create la pampang kaya din itang suspicion din kaya makanya na lalong-lalo na nung halimbawa balo mo naman na talagang well off ka Kim Jen na talagang atinan Atinan niya. Tapos bisa ka talaga makakalibre, di uwa, ba? dahil anak mo di abroad lang kaya ba't ating karugong certificate of indigency kay barangay nasa ng hostisya Yes. di ba makanano na marugura ta talagang Mangailangan. serving na talagang Kaya kay po talaga kung nino na yung mga kailangan kitang assistance ila pang talagang malalakwan. although sasabihin tamo po yung pong serbisyo na ng gobyerno para for all yan pero kailangan po medyo itang services ibiya tayo po equitably yan. Dino talaga rin ang mangailangan. Iyang din ang tao Ita talaga. minsan aliya gagarit ang equality dapat equity. Equity yan po dapat. Itang equality. Itamo nga kaya. Pero kapag sinabi mo kasi equity, itang pante-pante, itang distribution na nitang kaya. Benefits. Pagka po equity, sabihin tamo, basta nung kan larit ang ikit na mangailangan, ka rin. Opo. Yes. Equality, itang egana-gana, Yes. Equity, atin lang ang dinga na pero mas nakalimpya ka. Yes. Wow, makanita ita. So, how I wish na talagang itamong punong barangay, yang kaya katamong kain na. Pero, tapos kaya ni Ma'am Laika, any proof of identity, barangay certification. Yes, what if kung alakong kay? Ito po kung alakay talagang barangay, kasi alakay yung present na ID talaga. Discuss na tayo po nandun. Pwede po itang barangay certification, basta rin ang ating ID, ay ating makalagay pictures. Ma'am Laika sabi na Kenny, if applicable na. So, yung mo sabihin, pwede lang i-substitute din. Opo, nung pwede lang i-substitute, nung na talagang alalang ID. Alang-ala. Data po utang, manibat kang barangay certificate. No, halimbawa, Ma'am Laika, itang ID ko, itang uling mag-abon kung kayang makaya, ito lang ID ng abon. Pwede kaya Pwede ito? naman po ito, basta yung certain na Datang details. detail na importante kailangan tao. Datang detalye. Okay. So, ako po masyadong tatakot. Sabihan na naman po Kenny, basta po tang milon siya po ining project kayo ni, sabihan nila po, the most list na maluwag laret ang kakatamong requirements. Ako po misakitan kareng requirements kasi alog minamo po talaga marehistro kayo nga. Pero with proper documentation po yung kakatamong kayo na po. Tamo mo po kitang basta-basta kayo. Okay? Tapos yung pinaka-less po na require mo, lalo na karatang out of town registration, ito pong affidavit of out of town registration. Ito balam lalagyan mo ka rin na may panganak ka lang lugar ito. So, ninong mag-issue ka nito man? Ninong mag-execute ka nitang affidavit? Ito pong mismo magpa-raise. Yes, the person, him or herself, na yung magkay. Kasi, nino po waring may kibalo, kaya kayong informasyon ng alwapo kayo. Ito pong affidavit of out of town registration, alwapo yung mag-execute yung LCR. Kayo po mismo, i-sworn niya, at manotaryo pa yun na talagang... Yes, sir. Kapag affidavit na dapat notarized lang. Kahit kasi walang sworn statement na po din. Na talagang
to the best of your Opo. knowledge na True and pagsumpaan correct. may ni na, pagsumpaan may ni na talagang tutula rin sinabi mo Ken ngayon nung maglaram ka, kasalanan mo na ito. Yo pasalanan din kay LCR. O nepo Opo. kasi ingke kami pong obra ministerial mo. Tutoy tasen, Ne? minsan nakasakit ating pumunta yung opisina na ano kanong teglagay mi kang birth certificate. Wapin Ah, pin, yes. wapin pin. No, alin mak Apo. ni kay po ni kay talaga ting maus kay opisina ng kay na impong PSA ana pwede tani po itang lagyo Lagyo, kung po itang birthday Yes, ko po. ana. Nino po waring mi kibalo kaya kay kang Information. Balo Hindi ana ko kasi makapirma kitang informant. Wow. Minsan, di ba? Ni kay po ana ay po balo ana basta sa sinulot ko po kitang application ana makaniniya po. Kay batin pepalwal na po ng PS. Ingani pala dwyer register. Yes. Kasi ing mindset da sir bonding aliwa, uning may nga bit lang information ketang form, balada ta type la manually king Wow. PSA. So aliya po makanita. So atina pong maka-save talagang image keng mismong database and para pong gagawin da is fetch dala mo Oo. data and Saka i-print wala dala. po yung PSA, mag-safe keep yan po parang kaya Repository, Repository, kumbaga. apo. Kaya kumbaga, Ma'am Laika, i-recall tala mo, pila na ang piraso. Apat la po. Apat. Kanino lang ang miras data, ma'am? Metong po kay LCRO. Yes. Metong po kay tao mismo. Yes. Personal copy, Kay PSA. PSA. Yes, at saka itang metong. Metong- Kita pa panganak. O, kita pa may Na, panganak. O kaya no, kanya may bayit. Opo. Hospital. Hospital. As the or case katang may be. midwife, katang So, imbuli na po sabyan, ita pong kem PSA, ita pong gawa na ng local civil registry office kem kay, ya pong munta PSA ita. Istong ane po available itang kem munisipyo, itang kem PSA ating kayo pong record. So, how? Makanano miya pong atay, pitang kaya kayong lagyo or asulat gamat tong baga, Kasi ne? po kaya katamo, Maka- Maka-prepare niya po ito. Makapirma na lang ang po. Inggawami mo po talagang sinave-keep nila po rin, peka ingatan nila po, at in-scan nila In-scan. bakan to, andyan pang matatalnate ang original copy, tang hard copy, Yes, ne? At yung tamong kay. Soft copy, Ausan. Soft copy, ne? Maka-archive la pa po rin. Yes, po. So, Emila po pwedeng palitan, o itang i-type Emila niya. po apak siya lang. Wapin pin, mali yung tinype na keng lagyo ko, na mali spelling, na may baliktad dyan. So, makataya po yung proseso na nita sir mo kasi pota po ding alwa talagang gangini atin pa rin makanitang cases even before king CRS makanta pa rin yung So, karelang mindset. Although intindihan tamo itang karelang kahit kitang clamor ang po itang daing kitang problema ang Opo. makita niya. Pero sana po okay po para sa lahat kasi ala kami pong kabalwa Opo, nung kailan nanuman po po yung milyari pakiramdam kaya kayong documents na po. Ang mas masanting, mangutang kayo po nung nano po yung masanting Gawan. gawon. Para Solusyon na mo. Solution po yung pantunan tamo, itang po manton blame. Itang po manton fault. Itang po maging fault finder kitang makanitang bagay. Solution po, we are here to help you. Our MCRs, City Civil Register or MCRO are here to help you with your civil registration problem karagtang documents yun po na po. Nyapin po, pisopan-sopan tayo po, ikayan tayo. Gawan tayo pong successing project na ning PSA ni in cooperation with the LGU. Ma'am Laika, ulitan kya mo ini na, itang kya katamong first security paper copy, karetang may process sa delayed registration. It's free of charge. Opo. Basta ita po pong mumuna. Mumuna na. Datang members of the family da alinala. Ne, itamong Basta kaya. na po pong may delayed registration under PhilSys Birth Registration Assistance Project. Ito pong mumunang registro SECPA copy from CRS. Ito po yung free. Okay. Mumuna and one copy, Ako, ma'am. one copy, mo. Pota kasi Ito po, mag-request ng 10 copies Ito din. pong succeeding copies na buro yung kunan. Ikay na po. With ang pay, tao. yeah. With pay na siya. Baka tapo sana kaya tutukin ako mag-request sana baka Kasi tapo. sir, ngayon naman kasi pagatang birth certificate tamo wala namang expiry. Ala na pong Apo. expiration. So, depende eh. mo talaga kayong paggamitan. Minsan talaga yung DFA, uling talagang sensitive siya rin yung passport na Yes po. release daw. Yung laborida lagi lang currently na may release. Pero sana magkaroon sila ng consideration na talagang Yes, oling ala ng expiration yan, itong original copy, hindi rin kukukuha ng sana, lalo na ka rin alwang eskwela. Kuha na po yung original. Witang alwang master, talaga, original ka rin kukuha ng da. Pwede naman po sigurong gawin din na upon submission, madala ang photocopy at the same time, dala mo itang original To para check verify if, itang authenticity Diba, na itang diba? papasok. I-compare na lamang makanya kay ba't itang original. So, May balik Oo, yung may balik tao, yung kay ba't tao. itang karela,
Xerox Opo. copy na itong kay makanyan. So masatingin kay ngayon. So ang tabayanan tayo ini karon daratang ka pa no. Ma'am like timeline naning kaya katamong project kay ni. Aim pong project na ini, baka makakaya po mga July, hopefully po. Kasi ongoing na rin po yung kakatamong hiring. Hiring, ha. Manayan na kami mo for a memo para kitang training na po natin kakatamong agents. So And in then tuloy-tuloy coordination, na po kanya coordination with the LGU and the LCRO. Mag-start kami pong coordinate ka ng karen kakatamong LGU. And then at the same time, ito pong mag-interlock and BOA. Hopefully po, manikwata mong 100% talaga Opo, for the ne. province of So, Pampanga. dahil nga wapong kaya katamo, Ma'am Laika, magkaita mo, mag-appeal tamo ka rin kaya katamong LCE na para kaya katamong dalatang nga breaks pa. Po. Breps. Opo. Karin po kaya atamong LGU, Ken. Ang ganun niyo po kaya kayong assistance ulit. Balumi naman po, ala pong patugot kaya kayong assistance kay PSA na. Ala kayo po sana nasasawab kaya kami. Para kayong project ngayon. Kasi metong yan po naman po talaga yung bonita mong malyari. Yung aso pantala po ng kakatamong kabalan at the same time, alis tayo po itang 100% registration po kayong kanang bird na po ng kakatamong kabalan. So, ako din sa buong Pampanga po, not only in Pampanga, siguro sa lahat ng mga nakikinig, sa ating mga local chief executive, and also down to the grassroots, yung ating sa barangay, local chief executive, yung ating mga barangay captain, mga barangay chairperson dyan na we will be launching in a few days or coming weeks from now yung tinatawag po nating birth registration assistance project o yung BRAP na tinatawag po natin in coordination with the local civil register and the LGU. So, masanting niya pong masanting niya pong platform ini para gamit tayo po, makasaw po ka rin kaya katamong may Marlen, may Mario na po, data po nga lang rehistro. So, the PSA is at one with the advocacy na 100% registration kaya buong Pilipinas and the entire world na karetang international kaya kaya po. Meto nga po kareng commitment tamo, itang advocacy tamong get everyone in the picture. So, kailangan po itang kaya katamong memalen, diyang tagano ka rin niya pa po, i-rehistro tala pa po na. I-rehistro tala po kaya, anyaran mi po kaya kayong support. Yes po. Sir Bon, baka pwede ko din mag-appeal naman din kay para since PhilSys birth registration project about king PhilSys din po. Mag-appeal ko din po karing kaya katamong local chief executive, karing king barangay po, na continuous siya pa rin po yung project tamong PhilSys or yung national ID registration. So hopefully po tuloy-tuloy pa rin po yung ibiyata mo pong suporta. Muna po pasalamat kami ang suporta Binyeyo, no? Simula po last year until this year po talagang tuloy-tuloy yung support ng Binyeyo, and hopefully po isadsad tayo ining buong banwa pa pong ayni na kuwatala din pong register naganapang populasyon naning Pampanga and HUC. Sana po itang support ang Binyeta mo. Tuloy-tuloy tayo pa rin pong ibye ngayon pong daratang mga bulan kasi po in project tamo tuloy-tuloy po hanggang datang paing December. Thank you. So dakal pong salamat and sana po tuloy-tuloy po yung kakatamang partnership para po maging matagumpay po yung project tamo pong kini pong PhilSys Birth Registration Assistance Project and ito pa po mismong PhilSys National ID Registration. So, okay. So, shout out ko mo po din kaya katamong kayabi kayong opisina niya po, din SS2s, headed by our Chief Statistical Specialist, si Ma'am Angie na nasa Botolan, Zambales right now. Masinloc. I'm sorry, I stand corrected. Masinloc, Zambales. Kasama nila yata si NS ngayon. And all the PSOs and our RDs and the regional personnel. And also, happy birthday kay Ma'am Divine Grace Roque, yung OIC-MCR ng Sasmuan. Happy birthday din kay Ma'am Cecil M. Bernal. Okay, nagbe-birthday po sila ngayon. 18 years old na si Ma'am si Ma'am Divine 18 at saka 19 naman si Ma'am Cecil. So, happy birthday Ma'am. So, sa upcoming birthday celebrate ng aming boss. So, malapit na po ang birthday po ng aming CSS sa June 28. So, advance happy birthday po Ma'am, and to my pamangkin si Moja, happy birthday sa June 28 ka-birthday ng Ma'am CSS. Also, shout out ka rin kayong opisina, rin kaya beata mo si Sir Herman, ang mga SS2, si Ma'am Ann, Ma'am Jo, Ma'am Cynthia, Ma'am Mia,
Yung mga SA, si Jill, si Miss B na Naka-maternity leave po ngayon. yes, kakapanganak lang. Congratulations. Congratulations. Si Tata Lines, so happy Naka-paternity Father's leave Day. po. Okay. Advance Happy Father's Day. Advance po. Happy Father's Day sa'yo, Tata Lines, kasi sa wakas, lumabas na ang iyong princess. Okay? So, sa ating mga sa mga clerks, sa mga COSW, Apo kay Kuya Jen, kay Ira and Joseph. yes, sino pa? Hello Si Mitch. po, kay Mitch and Ate Ruby. Yan. Yung sa PLC sa baba. Yes po. Sina Sir Nicolo, sina Sir Bry, Ma'am Mariel, sina Ma'am Ces, Ma'am Cams, sina Jetro and Kuya Mads. Okay. Yeah. Kuya Ayun. Obet and Kuya Paul. Yes, muntik ko nang makalimutan yung dalawang bagong COSW natin, yung assistant statistician, yung dalawang astig. Astig na beautiful girl sa Astig Si Project. Nai. Si Nai or si Sarina at saka si Miss April. So, shout out sa inyong dalawa. Sana maganda ang maging outcome ng ating Astig Project kasi astig kayong dalawa. Okay? So, shout out sa inyo. Sino pa? May nakalimutan Sir pa ba Paul, tayo? nabanggit na rin naman po, no? Dahil upcoming na po yung ating Father's Day. So, sa Yes! mga tatay na nakikinig ngayon, advance Happy Happy Father's Father's Day. Day po. Especially po kaya kanakong better half. Ayun. Sir Nicolo Mercado, Happy Father's Day. And kanakong Tatang Bright, and kang Tatay Ben. Okay, so Happy Father's And Day. Sir Bon and Sir Chris. Oo. Malapit na happy. Sir Chris, Happy on the Father's way na Day. yung kainan, Opo, ha? on the way Yes. na po yung kayo. So, Happy Father's Day din ka rin kanakong karin ka Jopay, si Bapang Aldwin, si Paring Chad, si Paring Hats, si Bapang Hobito sa Longga ng JBL San Fernando. So, Happy Father's Day sa aking mga bapa na may mga mahilig kasi sila sa feather. Oo, yung mga birds of the same feather. Are the same bird? Is only one bird at one. Okay, so pareho lamang bird dito. So, Happy Father's Day. So, sa Tatang, Happy Father's Day in Heaven, Tang. Sa lahat ng kayong kapatid ko, kang Bapang Titoy, Tol, Happy Father's Day. Kang Bayok, kang Koyang Alan, Happy Father's Day. Sa lahat ng tatay, kay Bok, kay Kuya Nat. So, kanino pa? Tsaka rin kang officer, kang Sir Herman. Sir Herman, Happy Father's Day. Tsaka Happy Sir Father's Day Chris, kang Sir Chris, Sir Lines. Sir Chris. Kuya Sir Max, Kuya Lines. Obet, Kuya Por. Yan, Happy Father's Ay, Happy Day. Father's Day. Kambapang David Lorenz, asawa ng Miss Kitty Joy. So, Happy Father's Day kaya kayo. Atin niya naman kay Princess mo naman. Kalupang Bapang David, yung kaya na. Bekinemen. Friday nga ni David. Ideal yan. So, karen kaya Father's Day ken. Advance Happy Father's Day kaya kayo nga. So, Sir Chris, any more issues na itang kaya katamang issues kayong land bank, so kailangan ma-report nito So, Yes po. Sana po yung nag-report kanina, yung sa nag-message po sa ating pwede pong paki-PM PM po po. or Nakuha mag-message po kayo sa magbigay ka ng number, Sir Chris, para ma-text Yes kanya po. or ma-call kanya para ma-confirm natin yung complete ang report natin. Baka sabihin kasi na pinaniwalaan na lang natin ng basta-basta. Yes po. Para transparency. Sige po. Or So, siguro, sir, medyo sensitive yan po itang mobile number. Baka itang email address na lang po ng office yung pwedeng ibiyata mo para makapag-message. Yes, okay, sige. You can email your concern at PSA Pampanga At gmail.com. Small letter lang po, dire-diretso yan po. Ulitan kaya po, PSA Pampanga at gmail.com, or they can call our telephone number, landline, Ma'am at Light, 045-901 4526. 4526. Okay, so ulitan tayo ito na. Opo, 901-4526. Okay, so makanitala po natin kaya katamong contact number. So feel free to to give us a message or a call
Yes Pakata po. po ma-address siya pong masalisit ang kakatamong kay. Yes, hingin lang namin yung details po para ma-report natin, ma-escalate natin na maayos po yung inyong concern, no. Dun sa ano po, sa central office, and pwede pong idiretso na din daw po natin yung concern natin sa mismong land bank. Oo. So kailangan lang natin malaman po yung saang branch po itong land bank po na tinutukoy ninyo, and syempre po kailangan namin malaman yung details muna kung Oo. bakit hindi inaccept yung Tsaka kailangan po may mga documentation kayo Yes dyan, po. kasi hindi pwede yung hearsaying lang or word of mouth lang na ano. So anyone concerned sa ating ano, may labas na naman yung duwang oras na. Yes So po. medyo blam, makuya dyan yung oras tamo ngayon. Siguro kan tutukigawan tayong half day na. Tamang talakayan. PSA talakayan sa Radyo Guagua 99.9 FM. So nagbibigay po ng mahalagang informasyon at makabulang topic sa patungkol sa trabaho po ng PSA, particular sa mga censuses and surveys, civil registration and other project concerning PSA. So Sir Chris, are we done? Yes po, i-ano ko lang din ulit, Sir Bon, yung project natin, itong PhilSys Birth Registration Assistance Project, and syempre po yung registration pa din natin sa National ID, tuloy-tuloy lang po. CBMS, okay, ating team, continuing po. CBMS. And DHS. NDHS. So sa mga susunod na araw po, magte-training na po ako ng Labor Force Survey and an Annual Poverty Indicator Survey. Ano po, yung LFS APIS po natin. So we are hiring na field personnel. So sa 27 ang training sa third level, 20 to 24 po ang training ko sa second level at Azuro Hotel sa Angeles, Balibago, Angeles City. So yun lang po yung ano. So Ma'am Likes, Ayun po, reminder lang po sa mga naghahanap din po ng trabaho. Antabay lang po kayo sa official Facebook page po ng PSA. Yes, marami po kaming mga posting na na pinopost na na hiring. vacancy po. Para at least, kung gusto nyo pong makahanap at feeling nyo naman na qualified kayo for the job, yan, mag-apply po kayo. Nasa ating Facebook page po ang mga information po regarding sa ating mga hiring. Okay, so with that, okay na tayo, Sir Chris. Yes po. So this has been your yung mga kasama ninyo kasangga sa PSA Pampanga, si Sir Chris, si Ma'am Laika, ang ating magandang bisita dito, and yours truly, Sir Nob, saying na parati po nating antabayanan ng PSA talakayan sa Radyo Guagua 99.9 FM Magmalasakit at Lulugod, Carentao. Thank you very much po and good day.